kwento natin ngayon mga idol ay bahagi ng ating 2 years anniversary celebration ng ating mga channel. Kwento ito ng dalawang pamilya na nag-uubusan ng lahi dahil lamang sa isang eleksyon. At hindi mga ordinaryong pamilya ang mga ito dahil may mga kaalaman ang mga ito sa orasyon at iba pang kaalaman sa kanan at kaliwa. Nangyari ito doon sa lugar ng kanlasog. Simula na po natin ang ating kwento mga idol. Papalapit na ang barangay eleksyon at ang tumatayong kapitan sa kasalukuyan ay may balak na tatakbong muli sa darating na eleksyon. Pangalawang termino na ito ni Kapitan Lucas kung mananalo siya. Ngunit maugong din ang balita na tatakbo din bilang kapitan ang nangungunang kunsyal ng lugar na si Paeng Kilala din kasi ito at maraming taga-suporta. Kaya nangangamba ang kampo nila ni Kapitan Lucas na baka tatalunin sila. Kaya maaga pa nagsisimulang mangampanya na ang mga ito sa kanilang lugar. Pasimple mo nang bumibisita ito sa mga kakilala at mga kaibigan. Noong unang eleksyon kung saan nanalo itong si Kapitan Lucas, Walang kahirap-hirap ang pagtakbo nito sa pagiging kapitan ng kanilang lugar dahil ang makakalaban sana nito ay bigla ang namatay nang hindi malaman ang dahilan. Ayon sa mga balita, mukhang binarang ito base ng pagkamatay. Matagal na din ang panahon na may mga balibalita tungkol sa pamilya nitong si Kapitan Lucas. Galing itong si Kapitan Lucas sa bukirin ng basak at ayon sa mga kwento may lahi itong aswang at barangan ngunit sa ilang taon naman na paninirahan ito sa barangay ng Kanlasug ilang kaso lamang ang napabalita na may kaugnayan kay Kapitan Lucas isa na nga sa mga ito ang pagkamatay ng kanyang kalaban noon sa eleksyon tatlong taon na ang nakaraan paminsan-minsan nang gagamot din ito sa kanilang lugar kasama ang panganay na anak na si Mando. Kaya marami din ang mga tao na sumusuporta sa kapitan. Mayroong dalawang anak na lalaki itong si Kapitan Lucas at isang babae. Ang panganay nitong anak ay isang ng pulis sa bayan. Habang ang pangalawa niyang anak na lalaki, sumunod ito sa kanyang yapak bilang albularyo ng lugar. Habang ang anak naman nitong babae ay nag-aaral pa at laging kasakasama ito ng ina na si Tibay. Sa paglipas ng panahon, may mga tao sa lugar ng kanlasog ang nagtataka. Dahil kapag mayroong magkakasakit sa kanilang lugar, kahit na sinong albularyo ang titingin nito at manggagamot, ay hindi nila kaya na gamutin Ngunit kapag itong si Kapitan Lucas, wala pang isang araw ay gagaling na ito. May mga napabilib sa kakayahan nitong si Kapitan Lucas at napahanga. Ngunit marami din ang nagdududa. Ang hinala nila na sila mismo ang nagbigay ng sakit sa mga ito. At itong si Kapitan Lucas naman ang manggagamot kapalit ng pirang ibabayad ng mga ito at ang hinala pa nila na ang asawa ng kapitan na si Tibay ay may kaalaman ito sa barang. Bukod kay Mando, may kasama pang isang alalay itong si Kapitan Lucas na laging kasama nito kahit na saan man magpunta. Itong si Udo. Nitong mga nakaraang buwan, ang buong akala nitong si Kapitan Lucas na wala na siyang makakalaban pa sa darating na eleksyon. Ngunit biglang umugong ang balita na tatakbo din itong si Paing at kakalabanin siya. Galit na galit itong si Kapitan Lucas dahil alam niyang magkakaroon siya ng malakas na kalaban. Simulat sa Paul, alam din niyang kinakalaban siya ng konsyal dahil lahi ng mga giro itong si Paing. Kung kaya't may mga nalalaman ito sa pagkatao nila ni Kapitan Lucas. Dahil sa galit nitong si Kapitan Lucas, galing ang mga ito sa isang kapistahan doon sa kabilang barangay. Habang papauwi ang grupo ni Kapitan Lucas sakay ng kanilang mga sasakyan, biglang may nagkagitgitan itong motor. Kaya hinabol nila ito at nagkaroon ng komprontasyon doon sa unahan. Ngunit nang makita at makilala ni Kapitan Lucas kung sino ang isa sa mga ito, biglang umakyat ang dugo nito sa ulo at dahil sa galit, lumabas ito ng kanyang sasakyan. May dala na itong barel. Nang makalapit ang kapitan doon sa dalawang sakay ng motor, itinutok nito agad ang dalang baril kay Lito, ang kapatid ni Paeng. Mga salot talaga kayo sa lugar na ito. Dapat nga sa inyo ay ipakain na sa mga uod. Ang sabi nitong si Kapitan Lucas, sagot naman nitong si Lito. Matapang ka dahil may baril ka, Kapitan Lucas. Kaya naghari-harian kayo sa ating lugar. Ngunit hindi napansin itong silito ang isa pang tao na nakasunod kay Kapitan Lucas na may hawak din na baril. Itong si Mako, ang panganay na anak ni Kapitan Lucas na isang pulis. Walang anong-anong wika nito. Huwag nang patagalin ang mga iyan, Ama. At pinaputokan itong silito, pati na rin ang isang kasama pa nito. Tatlong bala ang tumama sa dibdib at liig nitong silito na agara nitong ikinamatay. Dalawa naman ang tumama sa kasama nitong silito na bumaon sa paa at yan. Hinila agad ni Kapitan Lucas ang anak dahil may mga taong nakakita sa kanilang ginawa. Mabilis na bumalik ang mga ito sa kanilang sinasakyan. Habang ang anak na si Mando nakasama din nila ang lumapit sa mga taong nakakita at nakasaksi sa lahat na pangyayari. Uwi ka nito sa mga ito. Tandaan ninyo ito. Wala kayong nakita. Alam nyo na ang mangyayari sa inyo kung magsasalita kayo. Nagpupuyos sa galit itong si Paing nang mabalitaan ang nangyari sa kanyang kapatid. May mga nagsabi na ang grupo nila ni Kapitan Lucas ang may kagagawan sa pagpatay ng kanyang kapatid. Ngunit takot ang mga ito na mapagbalingan ng kapitan. Nagpasyang manahimik lamang itong si Paing, pero may mga plano na ito. Isang gabi, nag-uusap si Paing kasama ang matalik na kaibigan at ang isa pa nilang kapatid, wika nitong Silando, ang nakakabatang kapatid ni Paing. Hindi na ito tama, Kuya Paing. Buhay ang inutang nila. Dapat ay buhay din ang kabayaran. Ano na ngayon? Ang balak mo, Kuya Paing? Ang tanong ng dalawa kay Paing. Binigyan nila ako ng dahilan para magkasala. Uubusin ko ang pamilya nila. Romy, ayon sa balita, ang bumaril kay Lito ay ang anak na pulis ni Kapitan Lucas na si Mako. Tudasin natin ang pulis na iyan sa lalong madaling panahon. Sabad naman itong silando. Kasama mo ako, Kuya Paing. Gusto kong ipagiganti si Kuya Lito. Ang plano sana ni Paing na sila na ni Rumi ang kikilos. Ngunit naintindihan niya ang nakakabatang kapatid. Sobrang masakit ang naramdaman nito sa pagkamatay ng kuya nila. Kaya nakaiusap ito kay Rumi na ito na lamang ang magbabantay sa kanyang mag-ina. Baka kasi isunod ba ang mga ito. Kung hindi man sa pamaraan sa baril, baka sa barang. Ang nasa isip nitong si Paing, itong si Rumi, matagal na itong kaibigan ni Paing at kasama din sa pag-aaral ng mga orasyon, dasal at buhay na salita. Kaya tiyak ni Paing na maprotektahan ito ang kanyang mag -ina. May dalawang anak itong si Paing sa kanyang asawa na si Nora, isang apat na taong gulang na lalaki at dalawang taong gulang na babae. Kasama din ni Paing sa kanyang bahay ang kanyang ama na si Tatay Alujo na isa ding dating antinggero magkakapit bahay lang din sila ng kanyang kuya lito. Naawa nga itong si Paing dahil maliliit pa lamang ang mga anak ng kanyang kapatid. Pero nangako naman itong si Paing na hindi niya pabayaan ang naiwang pamilya ng kanyang kuya lito. Sa gabing iyon, mabilis nang kumilos si Paing at Lando. Manmana nila ngayon ang bahay nitong si Kapitan Lucas na nandoon sa baybayin. Alam nilang laging nangingisda ang mga ito at minsan sumasama din ang panganay nitong anak na si Mako. Ilang gabi na minanmana nila ang mga ito hanggang sa makakita ang dalawa ng magandang pagkakataon sakay ng motor. Nag-iisa lamang itong si Mako na papunta doon sa kanyang kaibigan na nagdiriwang ng karawan mabilis nila itong sinusundan gamit din ang isang motor. Nang mapadaan na sila sa isang tahimik na lugar at mga kakahuyan, papunta na sana doon sa kabilang barangay. Pinabilisan na nila ang sinasakyang motor para itumba na itong si Mako. Nagmamaniho itong si Paing at nakaangkas naman ang kapatid na silando na may hawak ng armas. Nakabunit din ang dalawa para hindi sila makikilala. Nagkarga na din ng mga orasyon itong si Paing dahil alam niyang may kaalaman din itong si Mako. Ngunit nang medyo malapit na sila, biglang may nasipat silang mga ilaw ng sasakyan na makakasalubong nila. Kaya ang ginawa ng dalawa, lumagpas lamang muna sila sa sinasakyang motor nitong si Mako. At ilang sandali pa, nakita nila ang tatlong nakamotor na huminto at kinakausap itong si Mako. Mabilis na iniliko nila ang sinasakyang motor at ikinobli doon sa mga kakahuyan. Pinagmasdan nila ang mga nangyayari doon sa unahan. Batid nilang mga kaibigan ang mga ito ni Mako. Sabi ni Paing, Tara na Lando. Patayin na natin ang Mako na iyan. Wala akong pakialam kung may mga kasama man ito. Dahan-dahan nang inaabangan nila ang mga ito doon sa malalagong damuhan na nasa gilid lamang ng kalsada. Nang muling pinaandar ng grupo nila ni Mako ang mga motor, sobrang bilis na umibis itong si pai na hindi man lamang napansin ng mga kasama nitong si Mako dahil sa sobrang bilis. Nakita na lamang ng mga ito ang pagkatumban ng motor na sinasakyan nitong si Mako. Huminto ang mga kasama ni Mako para tingnan agad ang kasama nila. Nang may makita silang mabilis na umibis sa kanilang likuran, sobrang bilis din ito na parang dumaan lamang na isang hangin. Si Lando ang isang iyon at sinundan ang kapatid na si Paing. Habang sina Paing naman at Mako, napagbuno na ang mga ito mas nangingibabaw ang lakas nitong si Paing at pinagsasapak na itong si Mako doon sa damuhan sa gilid ng kalsada. Ngunit nagawa pa rin itong si Mako na makahulagpos at paputukan itong si Paing. Mabilis naman ang mga kilos at galaw ni Paing. Gumulong ito at inabot ang liig nitong si Mako. Pagkatapos, nagpagulong-gulong na ang dalawa Hanggang sa mapunta doon sa may batuhan, nabitiwa na rin nitong si Mako ang hawak na baril. Ang tatlong kasama naman ito, binunot na ang kanilang mga armas nang makita ang mga nangyayari doon sa unahan. Itinutok na nila ang kanilang mga baril doon sana kay Paeng. Ngunit biglang bumulaga sa kanila ang mga putok galing naman sa armas nitong si tinamaan agad ang isa at napuruan. Nang matamaan ito sa ulo, bumulagta agad ito doon sa may kasada. Habang ang dalawa pa, mabilis na nagtatago ang mga ito sa likod ng mga puno ng kahoy na nasa gilid. Habang sinang Marco at Paing, patuloy na naglalaban ang mga ito. Ngunit tulad noong nauna, mas nanaig pa rin ang lakas nitong si Paing dahil na rin sa hawak nitong agimat. Nakayakap na itong si Paing galing sa likuran nitong si Mako. Pinipilipit na nito ang liig at hinila pa doon sa gilid ng batuhan. Naghabol na nang hininga itong si Mako at pilit na kumawala. Hindi na rin niya maabot pa ang armas na nabitiwan niya kanina dahil papalayo na sila ng papalayo doon sa batuhan. Ang ginawa nito inabot ang isang patalim na nakatago sa kanyang suot na pantalon nang matungumpay na makuha ito ni Mako mabilis na isinaksak niya ito sa braso nitong si Paing na nakakapit sa kanyang liig. hindi ito inasahan ni Paing kaya agad na nabitiwan niya itong si Mako ngunit nasipa niya ito at muling dinamba nagagawan agad ang dalawa sa hawak na patalim nitong si Mako, kahit medyo na malalim ang sugat sa braso nitong si Paing, hindi na niya ito iniinda pa. Ang nasa kanyang isip ngayon ay mapatay na itong si Mako. Isang sapak sa panga ang pinakawalan ni Paing. Medyo na patras itong si Mako at tuluyan na naagaw ni Paing ang hawak nitong patalim. Muling umigpaw itong si Paing para maabot niya ng mga saksak itong si Mako. Ngunit dalawang putok ang umaalingaw-ngaw at tinamaan sa ulo at dibdib itong si Mako. Galing ang mga pagputok na iyon sa baril ni Lando. Nang tumakas ang dalawa nitong natitirang kasama, sakay ng mga motor ng mga ito, mabilis na sumunod itong si Lando kay Paing. Pagbagsak naman sa lupa nitong si Paing, Sabay tarak din sa hawak na pataling sa liig nitong si Isang maikling panagoy ang lumabas sa bibig ng anak ni Kapitan Lucas bago tuluyan na itong binawian ng buhay. Kuya Paing, may mga sugat ka sa braso. Ang sabi nitong si Lando. Walang anuman ito, Lando. Kailangan na natin na makalis agad sa lugar na ito bago pa may mga darating. Mabilis na kinuha nitong si Paing ang isang bulaklak. kinosot kusot ito pagkatapos itinapon sa paligid. Ginawa ito ni Paing para hindi malalaman ni Kapitan Lucas kung sino ang pumatay sa kanyang anak. Alam niyang may mga kakayahan ang Kapitan sa mga orasyon. Mabilis nang bumalik ang dalawa doon sa kanilang motor at mabilis na pinasibad ito papalayo doon sa lugar. Ngunit umiba na ang dalawa ng daan. Sumuot ang mga ito doon sa kakawyan para makaiwas kung sakaling may mga paparating na tulong sa grupo nila ni Mako. Nang mabalitaan ni Kapitan Lucas na tinambangan ang kanyang anak doon sa kakawyan na papunta sana doon sa kabilang barangay, nagmamadali itong umalis kasama ang anak na si Mando at ang alalay na si Udo. Tumawag na din siya ng mga tanod para samahan siyang papunta doon sa lugar. Ang dalawang kasama naman ni Mako na nakaligtas mabilis din na nag-report ang mga ito doon sa mga kapulisan ng bayan. Kaya halos sabay-sabay nang dumating doon sa pinangyarihan ng krimen ang grupo nila ni Kapitan Lucas at ang grupo ng mga pulis nang makita nila ni Kapitan Lucas ang wala ng buhay na katawan nitong si Mako. Napasigaw na ito at napaiyak. Pati nga itong si Mando, hindi nito mapigilan ang mapaluha. Dinala nila ang bangkay ni Mako doon sa kanilang bahay para doon ibuburol. Nagluluksa ang pamilya nila ni Kapitan Lucas dahil sa pagkamatay ng kanyang anak. Marami agad ang nagsasabi na baka gumanti ang pamilya nila ni Paing dahil nga sa pagkamatay ng kapatid nito na si Lito. Kinabukasan, agad na pinulong nitong si Kapitan Lucas ang ilan sa kanyang mga tauhan na mga terador. Alam nilang ang grupo nila ni Paing ang may kagagawan ng pagpatay. Wala nang iba pang mayroong motibo para patayin ang kanyang anak o isa man sa kanyang pamilya. Hindi ko ito mapapalagpas. Gusto sila nang ubusan ng lahi. Kakasa ako sa hamon mo, Pai. Limang mga tao ang inutusan ni Kapitan Lucas para huntingin ang sinuman sa pamilya at malalapit na kaibigan ni paing. Walang ibang utos itong si Kapitan Lucas kundi patayin ang mga ito. Pero kailangan sa malinis na paraan para hindi sila magiging masama sa mga mata ng mga tao. Nalalapit na ang eleksyon. Kinausap din ito ang asawa na si Tibay. Tibay, kailangan na natin ngayon ang tulong ng aking mga kamag-anak at gumawa ka rin ng paraan para mapatay mo ang mga kalaban natin. Uulokas sa ginawa nila kay Mako. Buhay nila ang magiging kabayaran? Ang sagot naman itong si Tibay, ang mga kamag-anak na sinasabi nitong si Kapitan Lucas ay ang mga kamag-anak nila doon sa lugar ng basak na lahi ng mga aswang. Habang doon naman sa bahay nila ni Paing, agad din na pinulong nito ang kanyang buong pamilya, pati na rin ang pamilya ng kanyang kuya lito. Utos niya sa mga ito, na habang mainit pa ang mga nangyayari, pansamantalang umalis na muna ang mga ito sa lugar ng kanlasog para hindi na madadamay sa labanan. Paing, dahil sa pagtakbo mo bilang kapitan ng ating lugar, nalalagay sa alanganin ang ating mga buhay at namatay ang iyong kapatid. Wika ng kanyang ama na si Tatay Donato. Tatay Donato, matagal na ang panahon na naghahari ang pamilya ni Kapitan Lucas sa ating lugar. Kinamkam ang mga lupain ng ating mga kabarangay. Kaya kailangan ko ng kumilos. Kailangan kong wakasan ang kanilang pagiging masama. Pinatay din nila si Kuya Lito na walang kinalaman sa aming labanan. Lintik lamang ang walang ganti. Natahimik itong si Lulo Donato. Lubha din itong nasasaktan sa pagkamatay ng kanyang panganay na anak na si Lito. Pero sa ngayon, kailangan nilang magingat. Dalawang taon na nakalipas nang tumigil sa pagiging albularyo itong si Lulo Donato nang ibigay na niya kay Paing ang ilan sa kanyang mga gamit at kakayahan. Sa gabing iyon, agad na inutusan ni Paing ang kaibigan na si Rumi Pahan muna ang mag-ina nitong silito para ihatid doon sa kabilang isla. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto, mayroong dalawang katao na sakay ng isang motor ang huminto agad sa kanilang bahay. Balita agad ng mga ito. Paing, papunta na ngayon sina Arman at ang ilan sa ating mga kaisa para tulungan kayo. Mas nakakabuting wag na muna kayong umalis sa gabing ito, lalo na ang pamilya ni Lito. Dahil may mga nakita ang mga bata natin na mga hinihinalang mga tauhan ni Kapitan Lucas. Alam naman natin na nangangalit na sa galit ang Kapitan at walang ibang ituturo ang mga ito sa pagkamatay ng kanyang anak kundi ikaw. Kaya sigurado kaming babawi ang mga ito sa madaling panahon. Kaya nakapagpasya sina Paing na wag na munang palisin ang magina ng kanyang kuya Lito. Maghanap muna sila ng magandang pagkakataon. Ilang sandali pa, mayroong dalawang motor pa ang dumating at isang tricycle. Mga sumusuporta ang mga ito kay Paing at ang nasa likod sa kanyang pagtakbo sa darating na eleksyon. Tutulong ang mga ito sa pagbabantay ngayong gabi para tiyakin ang kanilang kaligtasan. May dalang mga itak ang mga ito at pati na rin mga baril. Ano na ang susunod natin na gagawin? Paing. Ang tanong nitong si Rumi. Kailangan na natin na mag-ingat, Rumi. Dahil baka hindi lamang ang pamilya natin ang punterya nila. Baka pati kayo na mga taga-suporta ko idadamay pa nila. Bukas, magpatawag ako ng pulong sa lahat ng mga leader natin. Unang-una, magpapasalamat ako sa tulong ninyo ngayong gabi. Pero ayaw ko kayong madamay pa. Paeng, huwag mong sabihin ang mga bagay na iyan. Sama-sama tayo sa laban na ito. Iisa lamang ang grupo ng ating kalaban at isa lang din ang ating adhikain. Ang wika naman nitong si Arman. Sa buong gabing iyon, hindi nakakalapit sa bahay nila ni Paing ang mga terador na inutusan ni Kapitan Lucas. Dahil sa nakita nilang mga tao na nakapalibot sa bahay nila ni Paing na armado ng mga armas. Ngunit ang mga kamag-anak ni Kapitan Lucas naggaling ng lugar ng basak. Ang mga lahi ng mga aswang papunta na ang mga ito doon sa bahay nila ni Paing. Anim na mga aswang at ang plano ng mga ito maghanap ng pagkakataon para mayroong makuha ang mga ito isa man sa pamilya nitong si Paing o kahit sino man, na makikita nila sa lugar nito. Sa gabing iyon, nakatulog ng maayos itong si Paing na walang pangamba dahil sa mga kasamahan nito na nagbabantay sa labas. Kalagitnaan ng gabi, ang ilan sa mga kasamahan nila ni Paing nakaidlip ang mga ito habang nagbabantay sa labas. May mga upuan kasi na ang nanduduon at nakahiga ang iba sa kanila. Pati na rin doon sa gilid ng bahay nila ni Lito. Ang limang mga nagbabantay doon, nakakatulog ang mga ito doon din sa mga upuan na kawayan kaya hindi nila napansin ang pagtatalunan ng mga aswang papunta doon sa puno ng mangga na nasa likod ng bahay nila nilito. Tahimik pa rin ang buong paligid at mahimbing ng natutulog ang mag-ina nitong silito. Ilang sandali pa, walang kahirap-hirap na nakakapasok doon sa may kusina ang dalawang mga aswang agad na pumasok ang mga ito sa kaloob-looban ng bahay. Sumilip ang mga nilalang sa bawat siwang ng dalawang kwarto ng bahay hanggang sa makita nila ang mag-ina na natutulog doon sa loob ng kwarto. Katabi nitong silita ang dalawang anak at hindi niya namalaya na nakapasok na pala sa loob ang dalawang kampon ng demonyo. Ngunit itong si Paing, bigla itong nagising sa kalagitnaan ng kanyang tulog. Dahil nag-iinit ang suot nitong kwintas, alam nitong may mga kampo ng kadiliman ang umaaligid sa kanilang lugar. Mabilis nang tumayo itong si Paing. Ginising na nito si Rumi na natutulog doon sa sala kasama ang kapatid na silando Gumising kayo. Mayroong mga nilalang na kampon ng kadiliman ang nasa paligid. Mga aswang ang mga ito. Napamulat itong si Rumi at tumayo agad. Ha? Bakit naman magkaroon ng mga aswang sa paligid? Paing, saan naman galing ang mga ito? At ano ang kailangan nila sa atin? Rumi, nakalimutan mo na ba? ang lahi ni Kapitan Lucas. May mga balita na may lahi ito ng mga aswang na galing doon sa lugar ng basak. Tumayo na din itong silando nang marinig ang mga sinasabi ni Paing. Wika ka uli nitong si Paing. Lando, Romy, lumabas tayo. Hahanapin natin kung saan ang kinaroroonan ng mga aswang na ito. Lumabas agad ang tatlo. Pinagsabihan ni Paing ang mga kasamahang nagbabantay sa labas na may mga aswang ang nasa paligid. Ngunit sila na ang bahala sa mga ito. Manatili lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Baka pa kasi patibong lamang ito ng mga kalaban at pag nagkagulo na sila, sa kasila aatakihin nag-uusal na itong si Paing ng mga orasyon hanggang sa biglang napalingon ng sabay ang mga ito doon sa bahay ng kanyang kuya Lito. Dahil nagsisigawan na ang asawa nitong si Lita at ang mga anak nito, narinig nilang sabi nito, Tulong! Tulong! May mga aswang! Mabilis nang tumakbo itong si Paing, Lando at Romy, papunta doon sa kabilang bahay ang mga nagbabantay naman doon na Biglang nagsitayuan ang mga ito nang marinig ang sigaw nitong silita. Agad na pumasok ang mga ito sa loob ng bahay. Naabutan pa nila na inaatake silita ng isang aswang. Pinoprotektahan kasi nito ang isang anak na gustong dalhin ng aswang. Ngunit ang isa pang aswang tuluyang nabitbit na nito ang anak nila nilita at tumalon na ito padaan doon sa may bintana palabas. Buti na lamang at nakita nila ni Paing ang mabilis na tumalon na aswang bitbit -bit ang anak ng kanilang kuya Lito. Galit na galit itong si Paing at napamura ng makita ang kampon ng demonyo. Hinabol nila ito doon sa palayan at nang maabutan ito ni Paing Mabilis nitong hinawakan ang batok ng aswang kasabay ng pagpakawala ng sapak sa ulo nito. Nang mapasubsob ito doon sa putikan, mabilis na inagaw ni Paing ang bitbit nitong bata. Sakto din ang dating nila ni Lando at Romy. Pinagtutulungan na nilang atakihin ang aswang. Mayroong tatlong lumilipad-lipad ang nakita nila na mga malalaking ibon at sinubukan ng mga ito na tulungan ang kasama nilang aswang. Ngunit pinagbabaril na ang mga ito ni Lando, kaya muling pumaitaas ito ng lipat. Habang itong si Pain, walang tigil pa rin ito sa ginawang pagsapak sa aswang hanggang sa hindi na nga ito gumagalaw. Pinagbabaril pa ito ni Lando sa ulo at dibdib. Kampun ka ng demonyo. Tingnan natin kung mabubuhay ka pa. Gusto mo pang dagitin ang aming pamangkin. Ang wika nitong silando, ilang sandali pa, dinala nila ang bangkay ng aswang doon sa bahay nila ni Paing. Habang ang isa pang aswang, nakatakas ito. Ngunit ayon sa sabi ng mga kasama nilang nagbabantay, may malaking sugat din ito sa ninang tama ng bala nakita pa rin nila ni Paing na hindi pa umaalis ang mga aswang. Nagpalipad-lipad pa kasi ang mga ito sa kanilang itaas. Ano ang gagawin natin sa bangkay ng aswang, Paing? Ang tanong nitong si Rumi. Kumuha ka ng lampara, Rumi. Susunugin natin ito. Ipakita natin sa mga kasamahan ng mga ito na mga aswang na mas masahol pa tayo sa kanila. Kung magagalit. Mga kamag-anak ang mga ito ni Kapitan Lucas. Alam kong manggagalaiti ito sa galit kapag napag-alaman ito na napatayin natin ang isa sa kanyang mga kamag-anak. Ngunit nang marinig ito ni Lolo Donato, bumaba na ito ng bahay. Wika nito kay Paing. Paing, naintindihan ko ang galit mo at sakit ng iyong naramdaman ngunit pariho lamang tayo. Ito ang inyong tandaan, kayong lahat. Hindi ibig sabihin na napatay si Lito ng ating mga kalaban ay magiging masama na din tayo na tulad nila. Hindi iyan magiging dahilan para gawin na din natin ang mga pinaggagawa nilang kasamaan. Ilibing ninyo ang aswang na iyan. Kaya hindi na natuloy ang pagsunog nila sa aswang na napatay nila. Inilibing nila ni Lando ito doon sa gilid ng palayan. Kinabukasan, tulad ng hinala nitong si Paing, nang gagaleiti nga sa galit itong si Kapitan Lucas. May araw ka rin sa akin, Paing. Pansamantalang pinauwi na muna ni Kapitan Lucas ang kanyang mga kamag-anak doon sa lugar ng basak. Matapos na mailibing ang kanyang anak na si Mako, pinagtuunan muna nito ng atensyon ang pagtakbo nito sa nalalapit na eleksyon. Kaliwat kanan ang paghanda ng mga ito. Maraming mga pagpupulong ang dinaluhan at pinuntahan ng mga ito. Ganon din ang grupo nila ni Paing. Ngunit sa bawat lakad ng mga ito, laging mayroong mga kasamahang armado ng mga baril ang bawat panik. Laging may nakasunod ng mga taga-suporta para bantayan ang kanilang mga manok hanggang sa hindi sinasadyang pagkakataon nang imbitahan ang mga ito sa kaarawan ng isa sa mga kapitan ng karatig na lugar na pang-abot doon ang grupo ng dalawa. Kasama ni Kapitan Lucas ang kakamping dalawang kunsyal, ang anak na si Mando at ang kanang kamay nito na si Udo. Habang kasama naman ni Paing, ang kanyang dalawang taga-suporta itong Silando at Rome. Nagkatitigan ang dalawang grupo sa labas ng bahay ng nagdiriwang na kapitan. Galit na galit itong si Kapitan Lucas. Pakiramdam kasi nito na nalalamangan na siya nila ni Paeng. Dalawa na ang nalaga sa kanyang panig. Hindi naman tumigil ang kanyang mga tirador sa paghanap ng pagkakataon para mapatumba itong si Paing, Ngunit nahihirapan ang mga ito na makakita ng butas dahil sa marami ang mga nakabantay kay Paing, araw man o gabi. Ilang sandali pa, pumasok na ang grupo ni Kapitan Lucas doon sa loob ng bahay. Habang ang grupo nila ni Paing, nagpasyang magpaalam na ang mga ito sa Kapitan na may karawan. Naintindihan naman ng kapitan ang grupo nila ni Paing. Umiiwas lamang ang mga ito sa gulo. Hindi rin kasi niya akalain na magkakapariho ng uras ang dating ng mga ito. At ngayon lang niya napag-alaman na may personal na galit pala ang mga ito sa bawat isa. Matapos na makapagpaalam ang grupo nila ni Paing, mabilis nang umalis ang mga ito doon sa lugar habang itong si Kapitan Lucas. Agad nitong tinawagan ang mga tauhan ito. Utos ng Kapitan, abangan ang grupo nila ni Paeng. Kaya ang mga tirador ni Kapitan Lucas, mabilis nang kumilos ang mga ito. Dala ang mga mahahabang mga baril. Agad nilang pinuntahan ang lugar na maaaring daanan ng grupo nila ni Paeng. Makalipas pa ang ilang minuto, habang sakay ng sasakyan si agad na nag-iinit ang kanyang dalang isang kwintas. Kaya utos niya sa kapatid na si Lando. Lando, ihinto mo itong sasakyan. May mga kalaban. Mabilis naman na tumalima itong si Lando. Itinabi agad ang sasakyan nila doon sa gilid ng kalsada. Ano ang ibig mong sabihin, kuya, na may mga kalaban? nasaan na sila. Nasa paligid lamang sila lando at hindi ito mga kampon ng kadiliman. Nag-uusan agad itong si Paing ng mga orasyon para matuntun niya ang pinagtataguan ng mga kalaban. Ngunit biglang umaalingaw-ngaw ang mga putok ng baril na hindi nila alam kung saan nang gagaling ang mga ito. Kaya mabilis nang nagsibabaan ang mga ito at nagkubli agad doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Malalakas ang mga putok ng baril. Kaya batid nila ni Paing na malalakas ang armas ng mga kalaban. Tinamaan na ang isa nilang kasama sa paa. Utos nitong si Paing, Rumi, iligtas ninyo ang mga kasama natin. Itakas nyo muna ang mga ito. Pero Paing, papano kayo? sumama na lamang kayo sa amin. Ang sagot naman nitong si Rumi, huwag kang mag-alala sa amin, Rumi. Kaya na namin ang mga ito. Kaya na namin ang aming mga sarili. Ilang araw na din na minanmanan tayo ng mga ito. Tatapusin na namin ito ngayon. Walang nagawa itong si Rumi, sundin ang utos nitong si Paing. Mabilis na umibis ang mga ito ng kakahuyan. Kasama ang dalawang taga-suporta nila. Paika-ika na din ang isa sa mga ito dahil nga sa tama ng barer. Habang sina Paing at Lando, wika nitong si Paing. Lando, mayroong dalawa ang nasa kakahuyan. Sa kaliwang bahagi, habang tatlo naman doon sa mga batuhan. Ako na ang bahala sa tatlo. Kaya mo ba? ang dalawa doon sa kakawyan. Oo, Kuya Paing, ako na ang bahala sa dalawang iyon. At pagkatapos, mabilis nang kumilos ang magkapatid. Itong silando, hawak ang baril, payo ko itong tumatakbo doon sa mga damuhan at sa mga kakahuyan. papunta na doon sa batuhan. Umikot din muna ito doon sa ilang mga puno ng kahoy para mas makita niya ang mga kalaban na nagtatago sa likod ng mga batuhan. Ngunit nang mas lumapit pa itong silando, agad siyang nakita ng dalawang kriminal na utusan itong si Kapitan Lucas. Pinaulan na siya ng mga bala doon sa kakawyan. Ngunit matapang na umigpaw itong silando papunta doon sa batuhan at pagkatapos gumulong ito sabay ng pagputok sa hawak nitong barel. Tinamaan agad ang isa sa dibdib kaya agad itong bumulagta at ramdam agad ang sakit sa tama ng mga bala. Matapos gawin nyo ni Lando, mabilis itong napagulong uli sa likod ng isang batuhan at muling umigpaw sabay ng pagputok doon sa isa pang kalaban. Ngunit naunahan itong silando. Nabaril siya ng kalaban ng makailang bisis at tinamaan ito sa kanyang paa at tiyan. Pagbagsak nitong silando sa lupa, agad itong dinaluhong ang kalaban na nakatotok pa rin sa kanya ang dalang baril. Hindi na niya iniinda pa ang mga tama ng baril sa kanya, ang mahalaga, mapatay niya ang dalawang ito. Napangbuno sila ng kalaban at nagpapalitan ng suntok hanggang sa makahawak ng bato itong silando at ipinukpok niya ito sa ulo ng kalaban. Umigik agad ito at natumba. Nabagok pa ang ulo nito doon sa batuhan kaya agaran itong binawian ng buhay nang mapalingon naman siya doon sa tinamaan niya kanina, hindi pala ito napuruhan at napulot na nito ang nabitiwa na baril. Gumulong itong silando, sabay naman, sa pagpulot sa baril na nabitiwan. Unang nakapagputok ang kalaban niya at tinamaan na naman itong silando sa kanyang balikat. Gumanti naman agad ng putok itong silando at tinamaan niya ito sa ulo na agaran na ikinamatay ng kanyang kalaban. Sapo ni Lando ang sugat sa kanyang tiyan at umaagos na din ang mga dugo galing nito, pati na rin sa kanyang pa at balikat. Dahan-dahan nang -dahan sumilip itong si Lando doon sa batuhan. Nakita niyang nakipaglaban na rin ang kanyang kapatid na si Paing sa mga kriminal doon sa kakahuyan na nasa gilid ng kalsada paikaika na itong silando habang naglalakad na ito papunta doon sa kinaroroonan ng kanyang kapatid para tulungan na ito habang itong si pai napabagsak na nito ang dalawang kalaban gamit lamang ang isang patalim dahil nga sa taglay nitong agimat mas mabilis ang mga kilos nitong sipaing kumpara sa mga kalaban kaya kahit na nagawa ng mga ito na makapagpaputok sa kanya hirap pa rin ang kanyang mga kalaban na matamaan itong sipaing isa na lang ang natitirang kalaban nitong sipaing at sa tingin niya parang mayroong taglay din ito na isang agimat dahil bukod sa mabilis ang mga kilos. Napansin din niya na bumuka-buka ang bibig nito sa bawat gagawing pag-atake niya. Muling nag-uusal ng mga orasyon itong si Paing na mga sabulag para malinlang niya ang kalaban. Pagkatapos, inatake niya ito sa pasigsag na pamaraan para hindi siya tamaan ng pagbaril nito. Ilang sandali pa Dalawang putok ang umaalingaw-ngaw at nagulat pa itong si Paing dahil nakaramdam siya ng kirot sa kanyang balikat at may dugo ang pumulandit. Kaya alam niyang tinamaan siya ng kalaban. Sa galit nitong si Paing, mabilis na gumulong ito sabay ng pag-abot ng mga saksak doon sa kanyang kalaban. Ngunit mabilis din itong nailagan ang mga ginawang pag-atake nitong si Paing hanggang sa masukol niya ito doon sa batuhan. Wala na itong matatakbuhan pa. Pinagbabaril siya nito. Ngunit mas nag-iingat na itong si Paing. Dahil ngayon, sigurado na siyang may hawak na itong agimat at mga taglay. Isang hampas ng patalin sa paa at sinundan niya ito sa iba't ibang parte ng katawan. Tumama ang ilan sa kanyang mga pag-atake at nailaga naman ang iba pa. Gumanti na din ito ng mga hampas, ngunit hindi na ito pinapurma pa ni Paing. Nang makakita ng magandang pagkakataon itong si Paing, hinampas niya ito sa liig na agad na napaigik ang kanyang kalaban nang makita niyang tinamaan ito sa delikadong parte ng katawan. Sunod-sunod na ang kanyang ginawang pag-atake hanggang sa maitarak na niya sa dibdib nito ang kanyang hawak na patalim. Hinatak pa ito ni Pai at makailang bisis na itinarak ito hanggang sa mapalahaw na lamang ang kanyang kalaban at pagkatapos bumulagta na ito sa lupa tiningnan ni Paing ang tama niya sa kanyang balikat. Daplis lamang ito. Ngunit napalingon itong si Paing nang maalala ang kapatid na si Lando at nakita niyang nakabulagta na ito doon sa damuhan. Hindi na nito nakaya pa ang maraming dugo na lumabas galing sa mga sugat nito. Mabilis na tumakbo itong si Paing at nang matiyak na buhay pa nga ang kanyang kapatid binitbit niya ito at umalis agad sa kakawyan. Magpakatatag ka, Lando. Hindi ka maaaring mamatay. Tama na ang isa ang nawawala sa ating pamilya. Itinali na rin itong si Paing ang kanyang suot na damit sa sugat sa tiyan itong si Lando para matigil ang pag-agos ng dugo nito. Pagkatapos, mabilis nang tumatakbo itong si Paing sa gilid ng palayan papunta doon sa kanila. Balak niyang dalhin ang kapatid sa ospital at umuwi muna ito sa kanila para magagamit niya ang kanilang sasakyan. Ang kanilang sinasakyan kasi kanina na naiwan doon sa gilid ng gubat, hindi na nila magagamit pa ito dahil sabog ang mga gulong ng matamaan ng mga bala kanina makalipas ang ilang sandali. Agad na naabutan nitong si Paing, si Narumi, na nasa gilid ng bahay nila at nakahanda na. Balak sana kasi nila ni Rumi na balikan si Lando at Paing doon sa kakahuyan para tulungan ang mga ito. Kasama ang mga kasamahan nilang may dalang mga armas. Nagugulat ang mga ito at natatakot sa buhay ni Lando nang makita nilang napuno ang katawan nito ng dugo at bitbit -bit ni Pai. Sabi agad nitong si Pai, Rumi, bilis, dalhin natin si Lando sa ospital. Malubha ang kanyang mga tama. Kaya agad na pinaandar ang kanilang sasakyan at dinala na sa ospital itong si Lando. Kasama nila ni Rumi at paing ang apat pa nilang mga kasama. Makalipas ang ilang minuto, dinala agad itong si Lando. Sa operating room pagkadating nila doon sa ospital, si Kapitan Lucas ang may pakana ng lahat na ito. Rumi, ikaw na muna ang bahalang magbabantay kay Lando. Ide, John, samahan ninyo ako kailangan na ma-report ko ang mga pangyayari sa kapulisan. Baka mabaliktad pa ang lahat. Ang wika nitong si Paing. Nagpaiwan naman itong si Romy. Kasama ang dalawa nilang kaibigan. Pagdating naman nila ni Paing doon sa presinto ng pulis, nagbigay agad itong si Paing ng salaysay na tinambangan sila ng armadong mga tao doon sa kakawyan at napatay nila ang mga ito. Ngunit hindi sinabi nitong si Pain na may hinala siyang si Kapitan Lucas ang nagpatira sa kanya. Ayaw niyang mangyari na maimbestigahan ang pamilya ni Kapitan Lucas. Ayaw niyang may mga pulis ang mangingialap sa labanan nila ng Kapitan. Dahil plano nitong si Pain na siya mismo ang papatay sa Kapitan. Nang mabalitaan naman ni Kapitan Lucas na napatay ang lahat ng kanyang mga inutusan na mga tirador, napamura ito at galit na galit. May sa demonyo talaga ang paing na iyan. Nakakarami na ito sa akin at kailangan na natin na gumanti. Udo, mando. Kung may sugat man ang kapatid nito at nasa ospital, gumawa ka ng paraan udo para mapatay mo ang landong iyon. Wika nitong si Mando. Papalukas, bigyan mo ako ng pagkakataon para ako na mismo ang papatay sa paing na iyan. Nang maipaghiganti ko na rin ang kamatayan ni Kuya Mako. Huwag mo na Lando. Darating tayo sa pagkakataon na iyan. Isang linggo na lang at eleksyon na. Tutukan muna natin ang ating mga dapat na gagawin. Ipatawag mo ang lahat ng ating mga leader. Kailangan na masiguro natin ang ating pagkapanalo. Sa darating na eleksyon, marami man ang magbuwis ng buhay. Ipapatawag ko din muli ang aking mga kamag-anak doon sa lugar ng Basak para makatulong din sa atin tumango lamang itong simando sa mga sinasabi ni Kapitan Lucas. Kailangan kasi nilang makapagplano kung paano nila madadaya ang resulta ng eleksyon. Kung kinakailangan nilang gumawa ng das ay gagawin nila. Habang itong si Udo, agad na kumilos din ito para mag doon sa ospital. Nagbihis ito bilang isang bakla para hindi makikilala kung sakaling mayroong bantay man itong silando Lando. Umuwi na din muna itong si Pain para magamot ang sugat nito sa kanyang balikat. Naghihintay din doon ang mga kaanib niya sa darating na eleksyon. Mga gustong tumakbong konsyal sa ilalim ng kanyang pamamahala. Uwi ka noong isa. Pain, baka makakaapikto ang labanan ninyo ni Kapitan Lucas sa magiging resulta ng eleksyon. Kaya nga ipinatatawag ko kayong lahat. Alam kong gagawin nila ang lahat na paraan para manalo lamang kung kinakailangan ay papatay ang mga demonyong iyan. Kaya kailangan natin na mag-ingat at bantayan ang mga lugar na nakakalamang tayo. Kailangan natin na bumuo ng grupo na maglilibot sa mga lugar na hawak natin at kailangan din natin na humawak ng mga armas. Hindi pwedeng magpatinag tayo sa kanila. Kung gusto nila ng patayan, ibibigay natin ito sa kanila. Matapos ang kanilang pagpupulong habang nasa kusina itong sipain at kumakain, lumapit itong si Lolo Aludio sa kanya. Umupo ito sa harapan itong si Paeng, kaya napatigil sa pagsubo itong si Payne dahil naramdaman niyang may mahalagang sasabihin ang kanyang lulo-aludyo sa kanya. Bakit lulo-aludyo? Pai, alam kong para sa ikakabuti ng ating lugar ang mga ginagawa mo. Kahit na nalalagay sa bingit ng kamatayan ang iyong buhay, at ang buhay ng pamilya mo. Matapos mong kumain, pumunta ka sa aking kwarto. May ibibigay ako sa iyo. At tumalikod na itong si Lolo Aludyo. Bago tumigil itong si Lolo Aludyo sa kanyang pagiging albularyo, tinuruan muna nito ng ilang taon itong si Paing sa panggagamot, sa pag-aaral sa mga orasyon, at mga buhay na salita. May mga ibinigay din itong gamit na ginagamit na ngayon itong si Paing. Alam din niya na may mga gamit pa rin itong si Lolo Aludyo at kahit na hindi na ito ng gagamot, pinatili pa rin ito ang mga kaalaman at laging kinargahan ng mga dasal. Pagkatapos kumain itong si Paing, agad na pinuntahan ito ang kanyang lulo sa loob ng kwarto. Pagkapasok nitong si Paing naabutan niyang nakaluhod ang kanyang lolo sa harap ng isang altar. Nang mapansin naman ng matanda, ang pagpasok nitong si Paing, agad nitong kinuha ang isang balaraw na nakapatong doon sa altar. Tumayo ang matanda at inabot agad ito kay Paing, wika ng kanyang lulo. Ang armas na ito ay matagal ko ng pinagkakaingatan. Paing, hindi ito ordinaryong armas. Dahil ilang mga kampuna ng kadiliman ang napatay nito. Kahit na sinuman ang mayroong kapangyarihan na galing sa kadiliman, ay madaling mapatay sa pamamagitan ng balaraw na ito. Kung makakaharap mo na si Kapitan Lucas, gagamitin mo ito. Paing, tinanggap ito ni Paing. Matagal na niyang alam ang tungkol sa balaraw na ito dahil makailang bisis na itong ginamit ng kanyang lulo sa mga labanan sa mga kampo ng kadiliman at saksi siya sa mga ito. Alam mo na ang gagawin para magiging epektibo ang kakayahan ng balaraw na iyan, Paing, at huwag mo itong kalimutan napatango lamang itong si Paing at nagpapasalamat sa kanyang lulo. Habang doon sa ospital, nandoon na itong si Udo kasama ang isang tauhan ito na nagbihis bilang babae. Palibot-libot sila doon sa kaloblooban ng ospital. Nagkataon kasi na may kakilala ang mga ito na dinala din doon sa ospital. Kaya nakiusap ang mga ito na makapasok doon sa loob. May kakilalang nagtatrabaho din sa ospital ang mga ito. Lumapit din sila si Udo para makakuha ng mga impormasyon. Dito nila napag-alaman na nasa ikalawang palapag ang kinaroroonan ng kwarto nitong si Lando. Matapos na mailabas ito ng operating room, ligtas na ito sa mga natamong sugat at nagpapagaling na lamang. Makailang bisis na umaligid ang dalawa doon na hindi nahalata nila ni Rumi. Kinagabihan, nakapagplano na si Naudo at ang isa pang kasama nito nagagawin na ang pagpatay kay Lando. Dahil tahimik na kung gabi at medyo nababawasan na ang mga tao doon sa ospital, agad na nakagawa ng paraan ang dalawa nagawa nilang makakuha ng kasuotan bilang isang doktor sa tulong na rin ng kakilala nila at papunta na sina Udo sa kwarto ni Lando nasa labas naman ang dalawang kasama nitong si Rumi nagbabantay at itong si Rumi mismo ang nasa loob nang makapasok na sina Udo sa loob ng kwarto ni Lando pinalabas agad itong si Rumi ang sabi ng mga ito may gagawin lamang daw ang mga ito na iilang panggagamot kay Lando. Ngunit nang makalabas na itong sirume, agad niyang napansin ang pangalan ng doktor. Naalala niya ang doktor na bumibisita nitong si Lando. Magkapangalan pa rin ang mga ito. Ngunit bakit mukhang tumangkad yata ito ngayon? Agad niyang naramdaman ang panganib sa dalawa. Mabilis na pumasok muli sa loob ng kwarto itong si Romy at naabutan pa niya ang pagbunot ng baril nitong si Udo habang ang isa nasa gilid ito ng pintuan at hawak din ito ang isang baril habang nakatutok na sa kanya. Tama nga siya sa kanyang hinala. Hindi mga totoong doktor ang mga ito at may plano ang dalawa na patayin itong si Lando. Pinabayaan itong si Rumi ang nakatutok sa kanyang baril. Ang mahalaga, mailigtas niya itong silando. Nag-uusal agad siya ng mga banyagang salita Sa loob lamang ng ilang segundo, agad na nahagip nitong si Rumi ang kamay nitong si Udo. Kaya nang maiputok nito ang hawak na baril, tumama lamang ito doon sa dingding ng kwarto. Agad na napangbuno ang dalawa doon sa loob ng kwarto. Wala na ding panahon pa na mabunot nitong si Rumi ang dalang baril nito na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Hawak pa rin itong si Udo ang baril at nakatutok naman sa kanya ang baril nung isa pa. Hindi naman magawa ng isa na paputokan itong si Rumi dahil baka pati itong si Udo ay matamaan. Hindi naman alam ng dalawang kasama nitong si Rumi na nasa labas ang nangyayaring kumusyon sa loob dahil may mga silencer ang dalang mga baril nila ni Udo nang makakita ng pagkakataon itong si Rumi. Naabot niya ng sipa ang isang kasama nitong si Udo kaya tumalsik ito at tumama sa dingding ng kwarto. Pagkatapos, hinagip ito ang kamay nitong si Udo at buong lakas na itinumba ito sa sahig. Sinubukan na kubawan ito ni Romy, ngunit mas malakas din itong si Odo. Punan pa na malaking bulas ang katawan nito kumpara sa kanya. Kaya nagawa nitong maitumba din si Romy. Mabilis na nag-usal ng tatlong banyagang salita itong si Romy at inihipan nito ang mukha nitong si Odo. Dito napatigalgal ng ilang segundo ang kanyang kalaban at nagpakawala agad itong si Rumi ng dalawang magkasunod na malakas na sapak na dahilan para mabitiwan itong si Udo ang hawak nitong baril. Agad itong namimilipit sa sobrang sakit. Dito nakakita ng pagkakataon ang isang kasama nitong si Udo para paputokan itong si Rumi. Sunod-sunod na pagputok ang ginawa nito. Ngunit biglang nawala sa ibabaw nitong si Udo itong si Romy at sa sobrang bilis ng kilos nito hindi na nakita ng kalaban ang ginawa nitong si Romy na pag-atake Tinuhod na ito ni Romy sabay pakawala na isang malutong na sipa na tumama sa tiyan nito Nang mapasandal ito doon sa pintuan binunot na nitong si Romy ang nakasukbit na baril at sunod-sunod ng pinaputokan ang kalaban. Tumalsik muli ito at tumama doon sa pintuan ng kwarto hanggang sa masira ang pinto at tumambad sa dalawa nitong mga kasama ni Rumi ang duguan na kalaban. Habang nakahandusay ito sa sahig ng ospital, dito na mabilis na kumilos ang dalawang kasama ni Rumi na pagtanto ng mga ito na may nangyayaring labanan sa loob ng kwarto nitong silando. Binunot agad ng mga ito ang dalang mga baril at dalidaling pumasok. Ngunit itong si Udo, napulot na pala nito ang nabitiwang baril kanina at pinagbabaril na itong si Rumi. Mabilis naman na nakaigpaw itong si Rumi sabay ng pagsipa nito sa baril na hawak nitong si Udo. Hindi man tinamaan ng mga bala itong si Rumi. Ngunit ang isa sa kanyang dalawang kasamahan ay tinamaan ng bala sa tiyan at paa. Agad itong napayuko doon sa may pintuan ng kwarto. Habang itong si Rumi, agad niyang ikinapit ang kanyang mga kamay sa liig nitong si Udo at hinila na ito pasandal doon sa dingding. Habang nakatutok na ang baril nitong si Rumi sa sintido nitong si Udo, mas malaki ang kanang kamay ni Kapitan Lucas. Kaya agad na Naabot ang kamay nitong si Rumi, pagkatapos hinila ito ni Udo at ibinalibag itong si Rumi doon sa misa na nandoon. Umikot naman sa iri itong si Rumi at dito niya nagawang pagbabarilin sa dibdib itong si Udo. Ang isa naman sa mga kasama ni Rumi, binaril na din ito ng makailang bisis itong si Udo. At tinamaan na ito sa iba't ibang parti ng katawan na agaran na ikinamatay nitong si Udo. Nakatawag na din ng mga pulis ang mga nakasaksi sa mga nangyayari doon. Lalo na nang makita ng mga ito ang nakabulagtang duguan na lalaki doon sa labas ng kwarto. Nang mabalitaan ni Paing ang nangyaring pagtangkang pagpatay kay Lando, agad na lumuwas ito para sunduin na ang kanyang kapatid. Mas nakakabuting sa bahay na nila ito, magpapagaling. Mas ligtas pa ito kung kasama nila. Dahil sa pangyayaring iyon, nakikilala ang mga gustong pumatay kay Lando na mga tauhan ni Kapitan Lucas. Kaya sa lahat ng mga nangyaring patayan sa lugar ng kanlasog na pag-alaman ng mga pulis na isa itong labanan ng dalawang pamilya, na magkatapat sa darating na eleksyon. Gantihan sa pagpatay ng mga membro ng pamilya. Ubusan ng lahi. Pumagit na na din sa nangyaring iringan ang mayor nila doon sa bayan. Pinatawag si Paing at Kapitan Lucas doon sa kanyang opisina para matapos na ang nangyaring tensyon sa kanila. Hindi maaring magpatuloy ang pagpapataya nila lalo na malapit na ang eleksyon at baka mas marami pa ang madadamay ng mga inusinting tao. Dahil kilala at sa ang pamilya nitong si Kapitan Lucas doon sa lugar, napatahimik nito ang mga nag-iimbestiga ng mga pulis. Ngunit nagkaroon ng pananahimik muna ang mga ito dahil sa sinasabi ng kanilang mayor. Kahit nagalit na galit na itong si Kapitan Lucas, dahil nalagasan na naman ito ng mga tauhan. Nagtitimpi na lamang ito nang muling magpulong ang mga ito kasama ang mga leader. Plano nitong si Kapitan Lucas kung matatapos na ang eleksyon, manalo man o matalo, papatayin na niya itong si Paing kasama ang buong pamilya nito. Iniuwi na nitong si Paing itong si doon sa kanilang bahay at doon muna nagpapagaling ang kanyang kapatid. Habang ang isa ng kasama na may sugat doon sa barilan sa ospital, doon naman dinala ito ni Rumi sa kanilang bahay. Kasama pa rin niya ang isa na nagbabantay. Ang isa pang anak nitong si Kapitan Lucas na si Mando. Nagplano na pala ito na gantihan itong si Rumi sa pagkamatay ni Udo. Gagamitin na nito ang mga kakayahan na namana sa kanyang ama na si Kapitan Lucas. Nagsusulo itong pumunta doon sa lugar nila ni Romy. Habang itong si Romy, matapos na makausap nito si Paing, nagpaalam na ito para umuwi na muna dahil hindi niya pwedeng iwan ang kasama nilang sugatan. Sige Romy, Bukas ko na pupuntahan si Abdul. Mag-iingat ka. Ang sabi naman itong si Paing. Pagkatapos, mabilis nang umuwi itong si Rumi. Hindi naman kalayuan ang bahay nila sa bahay nila ni Paeng. Kaya naglalakad lamang ito sa gilid ng palayan. Ilang sandali pa, kita na niya ang kanilang bahay. Doon sa dulo ng palayan nando doon, ang bahay nila ni Rumi. Kasama din nila doon ang isa pang bahay ng kapatid ng kanyang ina. Tanging ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag doon sa dalawang bahay, doon sa unahan. Medyo maliwanag din ang buwan sa gabing iyon. Nang may masipat itong si Rumi na mabilis nang tumakbo doon sa palayan at papunta ito doon sa sagingan na nasa gilid ng kanilang bahay. Masama agad ang hinala nitong si Romy. Alam niyang may mga kamag-anak na mga aswang. Itong si Kapitan Lucas. Baka inutusan ang mga ito para atakihin sila. Mabilis nang tumakbo itong si Romy. Ngunit padaan na ito doon sa mga malalagong damuhan. Nang makalapit na ito doon sa sagingan. Maingat itong naglalakad payuko habang hinahanap niya ang nakitang nilalang. Nag-uusal na itong si Rumi ng mga banyagang salita. Ngunit nang matapos niya ang mga ginawang orasyon, agad niyang nakita ang isang nilalang na nasa gilid ng kanilang bahay at ilang sandali pa nakarinig ng mga putok ng mga baril itong si Rumi. Mabilis na siyang tumakbo papunta doon sa kanilang bahay. Naglaho din bigla ang nakita niyang nilalang at naabutan na lamang niya ang isa niyang kasama na nagbabantay doon sa kasama nilang sugatan na nakabulagta na sa gilid ng kanilang hagdan. Nakanganga na lamang ito at nakadilat ang mga mata. Mabilis na binitbit niya ito at pumasok sila agad. Sa loob ng bahay, gising na rin ang mga magulang at kapatid nitong si Rumi at nasa sala na ang mga ito. Inihiga agad doon sa sala ang walang malay na kasama ni Rumi. Agad niya itong pinulsuhan. Pagkatapos, may mga ipinahid na mga langis si Rumi sa sintido at mga pulso nito. Hindi pa niya alam kung ano ang dahilan kung bakit nawalan ito ng malay at parang na-paralyze ang buo nitong katawan. Ngunit sigurado siyang ang nilalang na nakita niya kanina na nasa labas ang may kagagawa nito. Bilin niya sa kanyang mga magulang at kapatid na bantayan nila ang kasama niya doon sa sala. Huwag din iwan sa loob ng kwarto ang isa pang kasama nila na sugatan. Pagkatapos mabilis nang umibis doon itong si Romy at lumabas ito ng bahay padaan sa likuran na pinto. Agad na nag-uusal muli ng mga orasyon itong si Romy para maramdaman niya ang kinaroroonan ng kanilang kalaban. Ngunit hindi pa niya ito natapos, biglang mayroong isang anino ang napakabilis na umibis sa kanyang tagiliran. Pinag-aataki agad itong si Romy may hawak ang nilalang na parang isang pamalo. Unang mga pag-atake nito, nakailag agad si Rumi at napagulong ito. Ngunit nang muli itong umaatake, napilitan siyang sanggain ito gamit ang kanyang kaliwang kamay. Ngunit dito niya naramdaman na may mga tumutusok sa kanyang balat na parang mga karayong. Agad niyang naramdaman ang kakaibang kilot na parang nasusunog ang kanyang kamay. Isang lason ang nasa isip nitong si Rumi. Agad siyang tumakbo para makalayo muna pansamantala doon sa kanyang kalaban. May kinuha siyang tila galing sa kanyang bulsa. Itinali niya ito sa kanyang braso para hindi na kumalat pa ang lason sa kanyang buong katawan. Dahan-dahan niyang naramdaman na namamanhit ang kanyang kaliwang kamay. Ngayon, napagtanto na niya na lason talaga ang dahilan ng pagkaparalyze ng kanyang kasama. Kailangan na niyang mag-ingat ngayon sa kanyang kalaban. Hindi pwedeng matamaan siyang uli sa gamit ng kanyang kalaban na pamalo na may mga karayong ang dulo nito. Agad na napagulong muli itong si Rumi nang biglang sumulpot sa kanyang likuran ang isang lalaki at walang habas na pinagpapalo siya nito. Narinig niyang wika nito sa kanya. Mamatay ka na ngayon. Pagbayaran ninyo ang pagpatay ninyo sa aking kapatid. Napatitig itong si Rumi sa mukha ng nilalang at pilit niyang inaaninag kung sino ito sa kanyang isip sino ang kapatid na pinagsasabi nito na pinatay nila. Hinugot na nitong si Rumi ang isang patalim na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Hindi niya magagamit ang kanyang baril dahil ang kanyang kalaban ay malakas ang kaalaman sa mga orasyon. Namamanid na ang kanyang kaliwang kamay at pakiramdam ni Rumi. Hindi niya magagamit ito ngayon umatras itong si Rumi doon sa gilid ng bahay para makita niya ang pagmumuka ng kanyang kalaban. At para din makikilala niya ito, may liwanag kasi ng buwan ang nagbigay sa kanila ng kaunting sinag. Sa isip niya, kailangan niyang talunin agad ang kalaban na ito para matingnan niya ang kasamahang nalason ng kanilang kalaban. Ilang sandali pa, biglang mayroong napakabilis ang umibis at inataking muli itong si Rumi. Pinagpapalo na siya nang nilalang gamit pa rin ang pamalo nito at naaninag na niya ang pagmumuka nito at nakikilala na ito ni Rumi, ang anak ni Kapitan Lucas. Mando, ang lakas naman ng loob mo para sarakayan kami dito sa aming lugar. Ang sagot naman itong si Mando. Pagbayaran ninyo ang ginawa ninyong pagpatay sa aking kapatid. Ikaw ang uunahin ko, Rumi, dahil ikaw ang pumatay kay Udo. At muling umatake ito kay Rumi. Patuloy na umiilag itong si Rumi at dinala niya ang labanan doon sa sagingan. Sinadya niya ito para mapalayo sila sa kanilang bahay nagawa nitong si Mando na muling matamaan si Rumi sa balikat nito sa kanan. Kaya napaigik itong si Rumi at agad na napagulong. Kailangan niyang makaganti agad habang kaya pa ng kanyang katawan. Dahil tinamaan na naman siya ng armas nito na may mga karayom na nagtataglay ng mga lason. At ilang sandali lamang, maaaring mamamanhid na naman ang kanyang kanang balikat at maaaring kumalat din ang lason sa kanyang braso. Ilang wasiwas gamit ang patalim ang ginawa nitong si Rumi hanggang sa mapasandal doon sa puno ng saging itong si Mando. Kaya natamaan niya ito sa tiyan at sinundan pa ng pagsipa na tumama naman sa panga. Kaya tumila na itong si Mando doon sa mga puno ng saging mabilis na umatras naman itong si Romy dahil naramdaman niyang nagsimulang namamanid na ang kanyang kanang balikat. Tumakbo na ito palabas ng sagingan at mabilis na pumasok sa kanilang bahay. Huwi ka agad nito sa mga kasama sa loob na isaradong mabuti ang pintuan at mga bintana. Kumuha na din ng mga dahon na gamot itong si Rumi at buti ng langis. Kailangan niyang malapatan agad ng gamot ang kanyang mga sugat at ang sugat ng kanyang kasama. Sabi ng ama nitong si Rumi, Rumi, wala na ang pulso ni Jojo. Kaya napatitig itong si Rumi sa kanyang kasamang nakahiga doon sa sala at pinulsuhan agad ito. Wala na nga itong pulso. Maaring patay na ang kanyang kasama gumawa pa ng mga orasyon itong si Rome. Baka sakali na maagapan pa niya ang kanyang kasamang kaibigan. Ngunit lumipas ang ilang minuto, talagang wala na itong buhay. Napaluha na lamang itong si Rome. Matindi kasi ang tama nito. Tinamaan ito sa liig at dibdib. At agad na kumalat ang lason sa puso nito. Punan pa, nawala itong mga karga. Habang itong si Mando, agad na nasa po nito ang sugatang tiyan. Medyo malaki din ang sugat na kanyang natamo at naramdaman din niya ang pagkalat ng kirot sa paligid ng kanyang sugat hanggang sa kanyang buong katawan. Batid niyang hindi ordinaryong pataling ang gamit nitong si Rumi. Mabilis na din na tumalilis itong si Mando gamit ang mga kakayahan sa mga orasyon. Mabilis na tumakbo ito doon sa mga kakawyan, papauwi na sa kanila. Kinabukasan, agad na ipinalam nitong si Rumi ang masamang balita kay Paing. Kaya agad na nagsipapunta doon si na Paing sa bahay nila ni Rumi. Talagang hindi titigil ang mga ito sa paghanap ng paraan para mapatay tayo. Ito na nga ang sinasabi ni Lulu Alodjo. Maaring madadamay ang mga kasamahan natin sa labanan na ito, Rumi. Nasugatan ko din si Mando. paing. Kung hindi nila iyon malalapatan agad ng gamot, maaring ikamatay niya ito sa ngayon. Wala na tayong magagawa pa kundi ang lumaban sa kanila. Tatlong araw na lang, Rumi, at matatapos na ang paghahari ni Kapitan Lucas. Dito sa lugar, dapat nang mawala ng tuluyan ang angkan nila sa ating lugar. Agad na ibinuro nila ang bangkay ng kanilang kaibigan doon sa bahay nito na nasa gitna ng palayan. Pinaimbalsa mo muna ng pamilya nito ang bangkay na isdinipay na ipalibing nila ito pagkatapos na ng eleksyon para makasama naman nila ito sa pagbubunyi sa pagkapanalo ni Paing kahit na patay na ito. Nagdagdag na din ng makakasama doon sa bahay nila ni Rumi para magbantay sa isa pa nilang kasama na nagpapagaling sa mga sugat. Lumipas pa ang dalawang araw. Mas uminit pa ang pangangampanya ng dalawang grupo. Ang grupo nitong si Kapitan Lucas naglilibot ito sa lahat ng mga sityo at may nasaga pa silang mga balita na namimili ito ng buto may mga ibinigay ang mga ito ng pila kapalit sa pagbuto sa kanya habang sinapaing isa-isa nilang kinakausap ang bawat mga kabayan doon sa kanilang lugar alam niyang karamihan sa mga ito ay sawa na sa pamumuno ni Kapitan Lucas at hindi na ito kayang bayaran pa ng anumang halaga na sarapi isang araw na lamang bago ang eleksyon. Mas matindi na din ang kanilang pagbabantay sa mga lugar na sakop nila na pinuntirya ni Kapitan Lucas na suhulan para makuha. May mga nagbubuluntaryong magbabantay doon na mga kaanib nila at may dalang mga baril ang mga ito. Ganon din ang grupo nila ni Kapitan Lucas. Maraming mga armadong tauhan ang umaligid sa buong lugar ng kanlasog. May mga polis na din ang ipinakalat ng kanilang mayor sa kanilang barangay. Ngunit nasa patag lamang ang mga ito at hindi na nila kayang akyatin pa ang mga bundok. Maraming mga naninirahan din kasi sa mga bundok ng kanlasog at dito nag-aagawan ang grupo nila ni Kapitan Lucas at ang grupo nila ni Paine. Sa gabing bago ang eleksyon, napang-abot ang grupo nila ni Kapitan Lucas at ang grupo nila ni Paing doon sa walong mga bahay na nakatayo sa Sitio Ilakad. Medyo malayo na ito sa patag. Kung lalakarin mo ito, aabutin din ng dalawang oras. Hindi akalain nila ni Paing na mapang-abot ang grupo nila sa grupo ni Kapitan Lucas. Agad na nagsipaghanda ang mga ito. At kinuha na ang mga nakasoksok na mga baril. Mabuti na lamang ang namumuno sa sityo na ito ay lumabas kasama ang ilan sa mga naninirahan sa lugar at pumagit na sa dalawang nagkainitan na grupo. Kinausap si Napaeng at Kapitan Lucas na huminahon ang mga ito baka kasi madamay pa ang mga taong nakatira sa lugar na ito at malalagay sila sa alanganin kung magkabarilan dahil ipinagbabawal pa naman ang magdadala ng baril. Kaya humi agad ng paumanhin itong si Paing at umalis na ang grupo nila doon sa lugar. Pinuntahan na lang ng mga ito ang mga lugar na hindi pa nila nakakausap. Kinabukasan, handang-handa na ang lahat. Maraming mga pulis na ang nakatambay doon sa mga paralan kung saan gaganapin ang mga pagbuto. Tatlong lugar ang pinagdausan ng pagbubuto, kaya nagpakalat agad ng mga tauhan, sinapaing, para mabantayan nila ang buong lugar. Ganon din ang ginawa ng grupo nila ni Kapitan Lucas. Ngunit kinahaponan, nagtataka sinapaing, dahil biglang nag out ang mga pulis na nakatalaga sa mga paaralan kung saan dito binibilang ang mga buto. Agad na tumawag itong si Paing sa tanggapan ng kanilang mayor at pati nga ito ay nagtataka kung bakit nagsialisan ang mga nakatalagang mga pulis sa bawat pinagdausan ng pagboto. Kaya agad na hinala ni Paing mayroong nagaganap na sa buatan sa namumuno sa mga pulis at itong si Kapitan Lucas sa unang mga bilangan, nangunguna itong si Kapitan Lucas, ngunit nang lumaon, mas nakakalamang na itong si Paing. Nagkaroon na ng kaguluhan doon sa isang presinto ng butuhan nang sinubukan ng mga tauhan nitong si Kapitan Lucas na pumasok sa loob ng paaralan. Kaya kumilos na din ang mga tauhan nitong si Paing para paghandaan ang maaring panggugulo ng kanilang mga kalaban. Kumagat na ang dilim ng magsibalikan ang mga pulis. Malapit nang matapos ang bilangan ng isang presinto doon sa kabila. Tambak ang lamang ni Paing kay Kapitan Lucas doon. Kaya dinagdagan nila ang mga tauhan para magbabantay. Dahil umaaligid muli ang mga tauhan nitong si Kapitan Lucas at walang mga pulis ang bumalik doon sa isang presinto. Tanging doon lamang sa dalawang presinto, nagsibalikan ang mga pulis. Nakaamoy agad ng hindi maganda itong si Paing. Kaya agad na pinuntahan nila ang isang presinto doon kasama si Narumi at ang mga tauhan nila. Habang nangyayari iyon, walang kaalam-alam si Paing ang paparating na panganib doon sa kanyang pamilya doon sa kanilang bahay. Dahil umaaligid na sa kanilang bahay ang anim na mga tauhan ni Kapitan Lucas at armado ang mga ito ng baril. Ang utos nitong si Kapitan Lucas sa kanila, ubusin ang pamilya ni Paeng. Alasiti pa lamang ng gabi, kaya nasa pantawan pa itong si Lulo Aludyo at naninigarilyo ito ng tabako habang ang mga kasamahan nito nasa loob. Ngunit nagtataka agad itong si Lolo Alodjo kung bakit parang kakaiba ang ingay ng mga ibon at iba pang mga insekto sa paligid. Nag-iinit din ang suot niyang kwintas kaya batid agad ng matanda na may panganib na paparating sa kanila. Mabilis nang pumasok muli ng bahay ang matanda. Pinagsabihan ito agad ang mga kasamahan sa loob ng bahay na magtago ang mga ito ng mabuti dahil parang may mga umaaligid sa kanila. Itong silando na medyo bumuti na ang mga sugat. Kinuha na din ito ang baril at dinala ang mga kasama nila sa bahay doon sa isang maliit na kwarto na nasa baba. Simintado kasi ang pader doon at hindi iyon basta-bastang matatagusan ng bala kung sakali. May kinuha din itong si Lulo Aludyo na isang plumingko at pagkatapos dahan-dahan na itong bumubak ng kanilang bahay at nagmamatsyag sa paligid. Pinakiramdaman ng matanda ang mga sagingan sa kanilang likuran dahil may mga naririnig siyang kaluskus ng mga daon doon. Ngunit biglang napadapa itong si Lulo Aludyo nang biglang umaalingawngaw ang malalakas na mga putukan sa paligid sunod-sunod iyon kaya nagtatago agad itong si Lolo Aludyo sa pusti ng kanilang bahay habang nakadapa kita niya ang mga kumikislap na mga baril sa tuwing magpapaputok ang mga ito kaya alam na din ng matanda kung saan nagtatago ang mga kalaban nila pati itong silando, kahit na niratrat na ang kanilang bahay Mabilis itong gumapang palabas ng kwarto Para hanapin ang pinanggagalingan ng mga pagputok Nang makalabas na itong silando Kita na niya ang pinagmulan nito Kaya agad na gumanti na din siya ng mga pagbarela Nagkabarila na Ngunit mas malakas ang armas ng mga kalaban Kaya napapatras itong silando Doon sa gilid ng kwarto Habang si Lulo Aludyo dahan-dahan na itong gumagapang papunta doon sa sagingan kung saan naroon ang mga kalaban nila. Napasiksik naman ang iba pa nilang kasama doon sa ilalim ng higaan nila at makalipas pa ang ilang sandali nakita ni Lulo Aludyo na papalapit na ang mga kalaban nila habang patuloy na nagpaputok ang mga ito ng baril. Ang ginawa ni Lulo Aludyo payoko itong tumatakbo papunta sa likuran ng mga armadong tauhan ni Kapitan Lucas. Nag-uusal na din ito ng mga orasyon at ilang sandali lamang. Agad nitong inabot ng saksak ang isang kalaban na hindi napansin ang ginawang pag-atake ng matanda. Tinamaan agad ito sa puno ng liig kaya agad itong napaigik at natumba sa lupa. Gulat na gulat na napalingon ang limang mga kasama nito. Nagtataka ang mga ito kung bakit biglang bumulagta ang isa nilang kasama at nang makita nila ang dugo ang liig nito, agad na napasigaw ang isa. Nagpulasan agad ang mga ito at hinahanap ang maaaring kalaban nila na hindi pa nila alam kung saan nagtatago. Nang maramdaman naman itong silando ang mga nangyaring kumusyon, doon sa gilid ng sagingan. Agad na napagtanto niya na kumilos na ang kanyang lulo alojo Kaya muling gumapang ito at hinagilap ang kinaruruunan ng mga kalaban. Nang makita niya ang isa na mabilis na tumakbo papunta doon sa likod ng kanilang bahay, tumayo na itong silando at patakbong pinagbabaril niya ang kalaban. Tinamaan ito ni Lando sa iba't ibang parte ng katawan kaya agad itong bumulagta. May isa pa palang nakasunod sa kalaban na iyon, kaya hindi napansin ni Lando na pinagbabaril na din siya. Tinamaan sa tagiliran at braso itong silando, Lando, kaya natumba na din ito sa lupa doon sa gilid ng bahay nila. Nagpagulong-gulong itong silando, para hindi pa itong matamaan ng mga bala at pagkatapos, mabilis itong nagtago sa likod ng puste ng kanilang bahay agad na ramdam niya ang hapdi ng mga tama ng bala. Pagaling pa ang ilan sa kanyang mga sugat. Ngunit ito, nasusugata na naman siya. At sa tingin ni Lando, mas malala na ang kanyang tama sa kanyang tagiliram. Patuloy na pinagbabaril itong silando hanggang sa nagtakbuhan na din ang apat na tauhan ni Kapitan Lucas papunta sa kanya. Patuloy na nagpaputok ang mga ito. Ang buong akalan ng mga ito na si Lando ang umataki sa kanilang kasama na tinamaan kanina sa liig. Ang hindi nila alam. Mabilis na din na itong si Lulu Aludyo para sundan ang mga kalaban. Nag-alala ang matanda sa kalagayan ni Lando dahil nakita niyang tinamaan ito ng bala. Agad naman na bumulagta ang isa ng pagbabarilin ang mga ito ni Lando na kahit may mga sugat ito, wala na itong pakialam. Ang iniisip nitong si Lando na mailigtas ang asawa at mga anak ni Paing na nasa loob. Nakipagbarilan ng sabayan itong silando sa mga tauhan ni Kapitan Lucas. Dalawa sa mga kalaban ang tinamaan ni Lando sa iba't ibang parte ng katawan. Ngunit isa lamang sa kanila ang napuruhan at agaran na namatay tinamaan naman itong silando sa iba't ibang parte ng kanyang katawan kaya bumagsak na rin itong muli. Napatigil sa pagbaril ang dalawa pa sa mga kalaban nang maabot na ito ni Lolo Alodio ng mga tagpas gamit ang plumingko nito. Nang matumba ang isa nang tamaan ito sa ulo at sa likod, agaran itong binawian ng buhay. Ang isa na naman, ang isinunod ni Lolo Alodio at nagsisigaw na sa galit ang matanda habang napapaluha na. Sa tingin kasi niya, imposibleng mabubuhay pa si Lando sa dami ng tama ng mga bala sa katawan nito. Itinaya nito ang buhay para mailigtas lamang ang mga kasama nito na nasa loob ng bahay. Niyakap ni Lolo Aludyo ang isang kalaban at ginilitan niya ito sa leig pagkatapos, nang mangingisay na ito kahit na nakabulagta na sa lupa ang mga kalaban patuloy na pinagsasaksak pa rin ang mga ito ng matanda nang mahimasmasan na itong si Lulo Aludyo agad nitong nilapitan si Lando na nakahandusay doon sa gilid ng bahay at wala na itong buhay kinandong na ito ni Lulo Aludyo habang umiiyak ang matanda ang mga kasamahan naman nila sa loob ng bahay. Napalabas na din ang mga ito at lumapit agad sa kinaroroonan nila ni Lulo Alodio. Habang doon sa kabilang presinto ng butuhan, napatakbo na sinapaing nang marinig nila ang ilang putukan ng baril. Nang galing ang mga putok na iyon sa grupo nila ni Mayor Cordova, pumunta ang mayor dito sa kanilang barangay para matigil ang dalawang grupo na kamuntikan ng magkabarilan. Nabalitaan kasi nila na walang mga pulis ang bumalik dito sa presinto kaya kumilos na sila para matigil ang nag-ambang init ng magkabilang grupo. Agad na kinausap ng mayor ang magkabilang grupo para huminahon na ang mga ito. Wika ni Paing na dapat bantayan ang bilangan hanggang sa matatapos na ito. Nakakaamoy na ng tagumpay itong si Paing. Sa dalawang presinto nakakatapos lamang, malaki ang bilang ang lamang nitong si Paing at malabo pang maabutan pa siya nitong si Kapitan Lucas. Isang presinto na lamang ang natitira at hindi rin magkakalayo ang kanilang mga bilang. Tuwang-tuwa na ang mga kaanib nitong si Paing Mukhang mananalo na ang kanilang manok. Kaya ang grupo nitong si Kapitan Lucas natataranta na. Uwi ka nung anak nitong si Mando. Ama, mukhang matatalo ka na sa eleksyon na ito. Malaki ang lamang ni paing at imposibleng mahahabol mo pa ito. Kailangan na natin na kumilos. Oo, Mando ihanda mo na ang lahat ng ating mga tauhan. Pabalikin mo na sila dito para makapagpulong tayo at makapagplano. Hindi matatapos ang gabing ito hanggang nakatayo pa si Paeng. Papatayin natin ang taong iyan. Galit na galit na pumasok sa loob ng bahay itong si Kapitan Lucas. Agad na kinakausap nito ang mga kakarating lamang na mga kamag-anak niya galing doon sa lugar ng basak. Walong mga kamag-anak niya ang dumating para tulungan itong si Kapitan Lucas. Mga kamag-anak niya ang mga ito na may lahing mga aswang. Makalipas ang ilang minuto, dumating doon sa lugar ang mga tauhan nitong si Kapitan Lucas, pati na rin ang iba pa niyang mga kaanib. Agad na sabi ng kapitan sa mga ito na bantayan nila ang bawat presinto. Hihintayin ang kanilang pagbabalik dahil ang grupo nila, tambangan ang grupo nitong si Paing na sa isang paralan habang nakabantay sa resulta ng eleksyon. Alam niyang uuwi ito kapag nabalitaan itong si Paing ang nangyayari sa kanyang kapatid na si Lando kung mapatay nila si Paing, siya pa rin ang magiging kapitan. Kaya na niyang manipulahin ang resulta ng eleksyon kung kailangan na idadamay nila ang mayor. Gagawin ito ni Kapitan Lucas. Makalipas ang pagpupulong ng mga ito, papalis na sa kanyang bahay itong si Kapitan Lucas kasama ang anak na si Mando at ang mahigit sa dalawang pung mga tauhan na armado ng mga baril habang ang walong mga aswang nakasunod din ang mga ito sa kanila mabilis nang tumatakbo ang mga ito doon sa gilid ng kakahuyan habang doon sa kabilang banda napatayong bigla itong si Paing nang makita ang kanyang lolo Alodio kasama ang kanyang asawa na si Sita mabilis ang mga hakbang ng mga ito at parang sobrang nagmamadali kinakabahan na itong si Paing hindi mapasagsag ang mga ito kung walang mahalagang pakay sa kanya. Sinalubong na ang mga ito nila ni Paing at Romy. Nag-alala din kasi itong si Paing dahil gabi na at sobrang delikado ang paglalabas ng bahay lalo na umaaligid ang mga tauhan nitong si Kapitan Lucas at naghanap lamang ng magandang pagkakataon. Ilang sandali pa, biglang napayakap ang kanyang asawa sa kanya at napahagulgol na ito ng iyak. Sabi agad ng kanilang lolo aludyo Paing, umuwi ka muna sa bahay. May masamang nangyari kay Lando. Inataki kami ng anim na mga kalalakihan na armado ng mga baril at napatay nila si Lando. Sa narinig ni Paing, parang mayroong batong bumara sa kanyang lalamunan at hindi ito makapagsalita. Hindi nga nito malaman ang dapat na maramdaman. Kusa na lamang na umagos ang kanyang luha. Dalawa na sa kanyang kapatid ang napatay. Una, ang kanyang kuya Lito at ngayon, ang kanyang nakakabatang kapatid na naman. Pati nga si Narumi at ang iilan sa mga kasamahan nila, hindi rin mapigil ng mga ito ang mapaluha. Ilang sandali pa, tanging nasambit ni Paing. Magbabayad ka Kapitan Lucas, pagbayaran mo ito ng iyong buhay. At dito na lumabas ang sakit ng kanyang naramdaman. Napaiyak at napasigaw na itong si Pai sa magkahalong emosyon, galit at sakit poot kay Kapitan Lucas. Tara na, Lulo Alodjo, sita. At naglalakad na itong si Pai para makauwi na muna doon sa kanilang bahay. Sumunod naman agad si na Lolo Alodyo at Sita. Pati nga itong si Rumi, agad itong sumunod kasama ang apat nilang mga tauhan para damayan itong si Pain. Sobrang naawa din kasi ito sa kanyang kaibigan dahil sa mga nangyayari sa kanyang mga kapatid. Agad nilang binaybay ang daan doon sa gilid ng palayan, papauwi. Madilim ang buong paligid. Iisang flashlight lamang ang dala nitong si Lolo Aludyo. Dahil nga sa pagmamadali ng mga ito pati sina Narumi nakakalimutan na dalhin ang kanilang mga flashlight. Ngunit habang naglalakad ang mga ito biglang hinawakan ni Lolo Aludyo itong si Pai. Dahil agad na naramdaman ng matanda ang mga kakaibang nilalang na nasa paligid. Pai, tumigil ka muna. Pakiramdaman mo ang paligid kaya nahimasmasan na itong si Paing wala na kasi sa kanyang loob ang mga naganap sa paligid at hindi na niya mararamdaman ang mga ito dahil nagsusumidi sa kanyang damdamin ang sakit na naramdaman nasa isip pa rin itong si Paing ang kanyang kapatid na silando. mabilis na pumasok sa kanyang isip na baka may mga kalaban nga ang nasa paligid Dispirado na kasi itong si Kapitan Lucas dahil ramdam na nito ang pagkatalo sa eleksyon at alam nitong si Paing na gagawin nito ang lahat para manalo lamang. Kaya sa kanyang isip, kung ang grupo man ang mga ito ni Kapitan Lucas, mas nakakabuti nga para makapaghiganti na siya agad sa mga ito. Ngunit ilang sandali lamang, napatigil sa pag-iisip itong si Paing dahil matapos ang kanyang mga ginawang orasyon, agad niyang nakikita sa kadiliman ang mga kalaban na nagtatago sa likod ng mga puno ng kahoy at nakaumang na ang mga baril ng mga ito sa kanila. Duma pa kayo! Ang sigaw nitong si Paing habang mabilis itong pumihit ng takbo at dinamba ang asawa nito na nasa hulihan habang sina Lolo Alodjo at Rumi. Mabilis na dumapa ang mga ito at ang iba pa nilang mga kasamahan nagtalunan doon sa mga palayan. At ilang segundo lamang agad nilang naririnig ang mga malalakas na mga putukan. Pinagbabaril na sila ng mga tauhan nitong si Kapitan Lucas na ilang minuto nang nagtatago doon sa mga kakahuyan at nakaabang sa kanila agad naman na inutusan nitong si Kapitan Lucas ang mga kamag-anak nitong mga aswang para atakihin na din ang mga nagtatagong sinapaing doon sa may palayan. Habang sina Rumi inilublub na nila ang kanilang mga katawan doon sa mga putikan dahil humahagibis na ang mga bala sa kanilang kinaroroonan. Wika uli nitong si Paing. Lulo Alujo, ikaw na muna ang bahala kay Sita. Kailangan na makagawa ako ng paraan para makalapit sa kanila. Tinawag ni Paing itong si Romy para samahan siya nito. Mabilis naman na gumapang itong si Romy doon sa putikan papunta kay Paing na nagtatago doon sa gilid ng palayan. Ilang sandali pa, gumanti na rin ng mga panakanakang pagputok ang apat na kasamahan nila ilang sandali na gumagapang sina paingat at Rumi paikot doon sa mga kakahuyan. Ngunit habang gumagapang ang dalawa, agad nilang naramdaman at nasipat ang mga mabibilis na nagtatalunan ng mga nilalang doon sa kakahuyan. Huwi ka agad nitong si Rumi. Mga aswang ang mga iyan, Paing. Oh, Rumi, mga aswang ang mga iyan at maaring mga kamag-anak ang mga ito ni Kapitan Lucas. Walang hiya talaga ang isang iyon. Talagang pinagplanuhan ang pananambang sa atin. Ano na ngayon ang plano mo, Paing? Ang tanong nitong si Romy. Pabayaan natin ang mga iyan, Romy. Kailangan natin na maabot ang mga kalaban natin doon sa likod ng mga kakahuyan. Walang magagawa ang mga aswang na iyan doon dahil kasama nila ni Sita si Lolo Alodjo. Kaya muling gumapang ang mga ito at makalipas pa ang ilang minutong pagpapalitan ng mga putok, utos nitong si Kapitan Lucas na lalapitan na nila ang mga kalaban doon sa gilid ng palayan. Alam kasi ng grupo nila na alanganin ang sitwasyon ng mga ito. Dahil walang magandang mapagtataguan ang mga ito, doon sa gilid ng palayan. Itong si Lolo Aludyo hinila na nito si Sita para mas makapagtago pa doon sa mga nakaumbok na mga lupa sa gilid ng palayan. Pati nga ang apat nilang mga kasamahan, gumagapang na ang mga ito sa putikan para mas makatago pa doon sa kinaroroonan nila ni Lolo may Mayroong tama na sa balikat ang isa sa kanila. Ngunit habang sinipat-sipat ni Lolo Aludyo ang kinaroroonan ng mga kalaban, agad niyang naramdaman ang pwersa galing sa mga aswang. Kaya hinala agad ng matanda na maaring bukod pa sa mga armadong tauhan ni Kapitan Lucas, may mga kasama pa ang mga ito na mga aswang. Agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Lolo Aludyo at nagkarga ito ng mga orasyon nasa bulag at pambakod. Ilang sandali pa, nasipat na ni Lolo Alodjo ang mga aswang na mabibilis na nagpatalon-talon doon sa gilid ng mga punong kahoy. At ilang sandali lamang ang lumipas. Pumihit na ang mga ito ng takbo at papunta na sa kanila. Nanatiling na kayo ko itong si Lolo Alodjo dahil lubhang delikado kong tatayo siya at salubungin ang mga paparating ng mga aswang. Baka tamaan pa siya ng mga bala galing sa mga tauhan itong si Kapitan Lucas. Takbo, gapang at talon ang ginawa ng mga aswang. Sobrang bibilis ng mga ito at nang makalapit na ang mga halimaw sa kanila. Mabilis na umigpaw ang mga aswang habang umaangil at papasugod na sa kanila agad naman na inutusan ni Kapitan Lucas na itigil muna ang mga pagpaputok at mas lumapit pa sila doon sa kinaroroonan nila ni Lulo Alodjo. Ang iniisip kasi ng Kapitan, baka kasi tamaan ng kanilang mga bala ang mga kamag-anak niyang mga aswang. Ngunit sa pagkakataon na iyon, nakaabang na si Narumi at Paing sa grupo nila ni Kapitan Lucas doon sa mga kakahuyan nanginginig na sa galit itong si Pai, lalo na nang makita ang kapitan. Rumi, alalayan mo ako. Uunahin ko si Kapitan Lucas. Ako na ang bahala, Pai. Gawin mo ang gusto mo. Susunod ako sa iyo. Ang sagot naman itong si Rumi, ilang sandali pa nang mapatapat na sa kanila ang grupo nila ni Kapitan Lucas, Mabilis nang tumakbo itong si Paing sa gilid ng mga kakahuyan. Papunta na ito kay Kapitan Lucas. Nakasunod naman agad itong si Rumi sa kanyang kaibigan at nakahanda na ang dala nitong baril. Ngunit dahil sa mga taglay din nakakayahan itong si Kapitan Lucas, agad nitong naramdaman ang paparating na si Paing. Sabi nito agad sa anak na si Mando. Mando! may mga kalaban sa ating likuran. Kaya agad na pumuhit ang mga ito. Ngunit bumulaga sa kanila ang mga bala ng baril galing kay Rumi. Kaya napatago ang mga ito sa likod ng mga puno ng kahoy. Habang itong si sipaing gamit ang agimat at kakayahan ito, napakabilis na patuloy lamang ito sa pagsugod sa kinaroroonan ni Kapitan Lucas hindi na nga nito napansin at nakita ng mga tauhan ng kapitan dahil sa sobrang bilis. Ngunit si Namando at Kapitan Lucas ramdam at kita nila ang ginawang pagsugod nitong si Paing. Kaya humanda na ang mag-ama. Ilang sandali pa, biglang tumilapon itong silando Lando nang harangin nito ang rumaragasang si Paing at inabot nitong si Paing Itong si Kapitan Lucas. Dinamba niya ito hanggang sa mapangbuno ang dalawa at nagpagulong-gulong papunta doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Gulat na gulat ang mga tauhan ng Kapitan at hindi malaman ng mga ito kung ano ang dapat nagagawin. Hindi rin nila magawang paputukan ang kinaroroonan nila ni Paing at Kapitan Lucas dahil baka matamaan pa ang Kapitan. Nagtatago din sila sa likod ng mga puno ng kahoy dahil patuloy na pinagbabaril sila ni Romy. Habang sinapaing at Kapitan Lucas sa unang pagkakataon na pang-abot na din ang dalawa. Parang turong galit na galit itong si Paing na gustong gutay-gutayin ang katawan nitong si Kapitan Lucas habang ang Kapitan galit na galit naman ito at gustong mapatay na agad itong si Paing. Nang makakita ng buwelo itong si Paing, agad niyang itinumbang muli sa lupa ang kapitan at kinubawa na ito habang walang tigil na pinagsasaksak gamit ang isang punyal. Nasusugatan man itong si Kapitan Lucas, ngunit ang ipinagtataka ni Paeng, bakit puro dapis lamang ang tama ng kanyang mga pag-atake? Anas nitong si Kapitan Lucas kay Paeng hangal ka. Hindi ako ganun kabilis na mapatumba kung yan ang iniisip mo, paing. Isang pihit nitong si Kapitan Lucas, agad na nakabawi ito ng lakas at napatumba din itong si Paing. Dumating na rin itong si Mando at gamit ang baril nito, pinagbabaril na si Paing na nakasandal doon sa puno ng kahoy. Ilang putok ang pinakawalan nitong si Mando. Ngunit napakabilis na naiiwasan lamang nito ni Pae ang kanyang mga pagbaril. Kaya sa kanyang isip, hindi kaya ng kanyang baril na mahagip ang sobrang bilis nitong si Paeng. Alam nitong si Mando na gamit ni Paeng ang agimat nito. Hinugot na nitong si Mando ang dalang itak at nag-uusal na ng mga orasyon. Pagkatapos, dinaluhong na nito itong si Paeng at pinagtataga. Nakatayo na rin itong si Kapitan Lucas at pinagtutulungan na nila si Paeng. Nagsisigaw na itong si Kapitan Lucas, dala na rin ng galit at nang maisip ang pagkamatay ng kanyang anak at mga tauhan sa kamay mismo nitong si Paeng. Ngunit mas nag-aalab ngayon ang damdamin ni Paeng. Dalawa na sa kanyang kapatid ang napatay ng grupo nila ni Kapitan Lucas. Wala ng iba pang pagkakataon. Ngayon na ang pagsingil. Ginamit na nitong si Paeng ang lahat ng mga karga at kaalaman. Malakas ang nakakaharap niya ngayon. May mga kakayahan din itong si Kapitan Lucas dahil isa itong albularyo sa kanilang lugar. Pati nga rin itong si Mando na mana din ito ang iilan sa mga kakayahan ng kanyang ama. Nasusugatan na itong si Paing. Nahihirapan siya sa pakikipaglaban sa dalawa. Ngunit ang kanyang naramdaman na sakit ang nagbigay sa kanya ng lakas at determinasyon. Nang makakita ito ng pagkakataon, hinagip nito itong si Mando at binitbit papunta doon sa likod ng mga kakahuyan. Lumalaban naman itong si Mando sa kanya rinig pa nga ni Paing ang pag-uusal nito ng mga orasyon habang patuloy sang pinagtataga. Habang papasunod pa sa kanila itong si Kapitan Lucas. Sinamantala na ito ni Paing, Isang sikwat niya, tinamaan niya sa dalang punyal ang tagiliran nitong si Mando. Kaya napaigik ito at napapatras. Wika nitong si Paing. Akala mo ba na ganun ako kadaling matamaan ng mga orasyon mo. Kanina pa ako nakapagkarga ng malakas na pangharang. Kaya ako naman ngayon. At sunod-sunod na din ang ginawang pag-atake nitong si Paing hanggang sa matamaan niya sa dibdib itong silando ng saksak. Bumalandra ito doon sa puno ng kahoy at pagkatapos natumba ito sa lupa. Sundan pa sana ito ni Paing Ngunit nasa kanyang likuran na itong si Kapitan Lucas at narinig niyang may mga sinasambit itong mga banyagang salita. Pagkatapos, nakakaramdam ng kakaibang pagkahilo itong si Paing. Kaya napapatras na ito at napahawak doon sa puno ng kahoy. Sa tingin niya, parang umiinog ang buong paligid. Kaya agad na napagtanto ni Paing na tinamaan siya ng orasyon na ginawa ni Kapitan Lucas. Sa tingin niya, mas malakas ang mga taglay at ginawang orasyon ni Kapitan Lucas kaysa anak na si Mando. Dahil nagawa nitong si Kapitan Lucas na mawasak ang kanyang malakas na puder. Bago pa nakakilos itong si Paing, may naramdaman siyang isang sapak ang tumama sa kanyang panga. Sa lakas ng pagkasapak, medyo umaangat pa ng kaunti ang kanyang dalawang paa sa lupa bago pa makabawi ng balanse at lakas itong si Paing may tumama na naman sa kanyang tiyan sa pagkakataon na ito hindi na ito sapak dahil naramdaman itong si Paing ang pagbaon ng matulis na bagay sa kanyang tiyan tinamaan na siya ng punyal na dala ni Kapitan Lucas ngunit kasabay naman noon mabilis na hiniwa rin niya ang kanyang braso para bumalik ang kanyang wisyo. Sa ginawang orasyon kasi nitong si Kapitan Lucas, nahihirapan siyang makagalaw at makailag sa mga pag-atake nito dahil parang umiikot ang kanyang paligid at nahihilo siya. Sa kanyang ginawa, agad na bumalik ang kanyang normal na pakiramdam. Tumigil na ang parang umiikot na kapaligiran. Nang muling umatake itong si Kapitan Lucas, agad na pumihit paikot itong si Paing at inabot ang kamay ni Kapitan Lucas na may hawak na patalim. Sa ginawa ni Paing, gulat na gulat itong si Kapitan Lucas na buong akala niya na huhulog na itong si Paing sa kanyang mga orasyon at hindi na ito makakawala pa. Ibinalya na ito ni Paing, si Kapitan Lucas at ibinagsak doon sa puno ng kahoy. Pagkatawos, iwinasiwas niya ang hawak na patalim. Tinamaan sa liig itong si Kapitan Lucas, kaya agad na napaigik ito at sapu agad ang liig na sugatan. Maraming mga dugo kasi ang lumabas sa kanyang sugat. Nakabawi na rin ng lakas itong si Mando, ngunit malubha ang mga sugat nito, lalong-lalo na ang sugat nito sa dibdib kaya hirap na din itong makakilos pero kahit na may sugat na din itong si Mando kailangan niyang tulungan ang kanyang ama itong si Paeng nakikita na nito ang kanyang kalamangan sa dalawa sinalat niya ang kanyang sugat sa tiyan maraming dugo din ang lumabas malalim din kasi ang sugat niya na kanyang natamo sa kanyang tiyan dahan-dahan na din natumayo Itong si Kapitan Lucas sa kabilang banda naman. Tuloy-tuloy ang barila nila ni Rumi kalaban ang mga tauhan ni Kapitan Lucas. Nakakalapit na din itong si Rumi doon sa kinaroroonan nila ni Paing. Nag-alala na din kasi ito sa kalagayan ng kanyang kaibigan. Nakita niya kasi kanina na pinagtutulungan ito ng mag-ama na sina Kapitan Lucas at Mando. Ngunit nag-iingat din siya. Dahil patuloy na pinagbabaril siya ng mga tauhan nitong si Kapitan Lucas na gusto din na tulungan ang kapitan. Habang doon sa gilid ng palayan, naabot na ni Lolo Aludyo ang dalawa sa mga aswang na na din niya ang dalawang ito. Napapansin kasi ng matanda na tumigil na ang mga pagbaril sa kanila ng mga tauhan ni Kapitan Lucas. Kaya alam niyang nakakalapit na doon sa mga ito, sina Romy at Paeng. Utos ng matanda sa apat na mga kasamahan nila. Tulungan ninyo sina Paeng at Romy sa loob ng kakahuyan. Ako na ang bahala sa mga aswang na ito. Kayang-kaya ko na sila. Nagpalingon-lingon itong si Lolo Aludyo. Mabilis na nagtatalunan at umiikot sa kanilang kinaroroonan ang mga aswang habang ang dalawa sa mga ito pagapang at namimilipit ang mga ito sa sakit. May mga sugat ang mga ito sa buong katawan dahil sa tama ng mga taga ng matanda. Tumutulo pa nga ang dugo sa hawak niyang itak habang ang apat na mga kasama nila mabilis na pumasok ang mga ito sa loob ng kakahuyan. Ngunit halos pagapang na ang mga ito sa pagpunta doon dahil baka agad silang masipat ng mga kalaban at mabaril pa. Patuloy ang mga putukan at pilit na hinarangan ng mag-isa nitong si Romy ang mga tauhan ni Kapitan Lucas na gustong makalapit. Habang itong si Paing, dinamba na niya si Kapitan Lucas bago pa ito tuluyan na makatayo. Muling nagpagulong-gulong na ang mga ito at nagpapalitan ng pagsaksak sa isa't isa. May iilan ang tumama sa katawan ni Paeng, ngunit mababaw lamang ang mga ito. Dahil mas nakakubabaw itong si Paeng sa kapitan at mas nakakalamang. Kaya makailang ulit na tinamaan sa dibdib itong si Kapitan Lucas ng mga saksak. Habang itong si Mando, paika-ika ito at sumunod sa kanila. Nang tuluyang mapailalim itong si Kapitan Lucas dito na ibinuhos ni Paing ang lahat ng na galit. Nagsisigaw na ito at walang habas na pinagsasaksak si Kapitan Lucas. Pati itong si Mando nang makitang pinagsasaksak na ang kanyang ama, napasigaw na din ito. Dinaluhong na nito itong si Paing. Ngunit bago pa niya ito maabot, mabilis na umikot itong si Paing at ikinapit niya ang dalawang mga paa sa liig nitong si Mando at pagkatapos ibinagsak niya ito sa lupa. Hinigpitan pa ni Paing ang pagkakapit nito sa liig nitong si Mando na dahilan kung bakit nahihirapan na ito sa paghinga. Hindi naman sumuko itong si Mando gamit ang hawak na pataling pinagtataga nito si Paing kahit na alanganin ang kanyang sitwasyon. Tinamaan ng ilang taga itong si Paing, ngunit mahihina lamang ang mga ito. Dahil hindi makabwilo itong si Mando, dala na rin na nahihirapan ito sa paggalaw. Dahil sa mahigpit na pagkakapit ng mga paa ni Paing sa liig nitong si Mando. Hinawakan ni Paing ang kamay ni Mando at pinilipit na ito. Kaya napasigaw na ang anak ng kapitan. Bago pa ito makahulagpos, nagpakawala na ng ilang pagsaksak itong si Paing na tumama sa iba't ibang parte ng katawan ni Mando. Hindi ordinaryo ang patalim ng gamit nitong si Paing dahil ito ang bigay na balaraw ng kanyang lulo alodyo. Nang tigilan ito ni Paing, hindi na gumagalaw itong si Mando. Ngunit itong si Kapitan Lucas, kahit na maraming mga sugat ito sa katawan, pilit pa rin itong tumatayo. Huwi ka nitong si Paing. May sa demonyo ka talaga, Kapitan Lucas. Sa gagawin ko ngayon sa iyo, siguraduhin kong makikita mo na si Satanas sa impyerno. Pagbabayaran mo na ngayon ang pagpatay ninyo kay Kuya Lito at Lando sa mahinang buses. Sagot naman itong si Kapitan Lucas na may mga lumalabas ng dugo sa bibig at ilong. Kung mamatay, man ako pa in, isasama na kita. Hayop ka. Umigpaw agad itong si Paing papunta kay Kapitan Lucas. Ngunit agad din na iwinasiwas nito ang hawak na punyal. Kaya muntik pang matamaan itong si Paing Agad itong gumulong at hinagip ang mga paa ni Kapitan Lucas at muli itong itinumba sa lupa. Niyakap na ito ni Paing at iniumang ang matalas na patalim sa liig nito sabay paghiwa. Nagpupumiglas pa itong si Kapitan Lucas at pilit na pinipigilan ang paglapat ng patalim sa kanyang liig. Ngunit mas malakas na sa ngayon itong si Paing kaysa kanya dahil nang na ang katawan ng kapitan dahil sa mas marami itong sugat na tamo kumpara kay Paing. Para ito sa aking mga kapatid, Kapitan Lucas, at sa mga taong inaapi mo, katapusan mo na ngayon, ikumusta mo lamang ako kay Tanas, At sumigaw itong si Paing ng napakalakas. Pagkatapos buong lakas na hiniwa nito ng makailang bisis ang liig ni Kapitan Lucas para itong nagkatay ng manok kamuntikan pangang maputol ang liig ni Kapitan Lucas ngumasab lamang ito at pagkatapos sumirit ang maraming mga dugo galing sa liig ng Kapitan hanggang sa tuluyan na itong bawian ng buhay. Nang marinig ni Rumi ang sigaw na iyon ni Paing agad itong tumakbo sa kinaruroonan nila ni Paing at Kapitan Lucas. Ang buong akala kasi nito na baka na paano na itong si Paing at naabutan niya ang kanyang kaibigan na nakadagan pa kay Kapitan Lucas na sa pagkakataon na iyon hindi na ito gumagalaw habang ang isa pang katawan na nakabulagta sa tabi nito ay itong si Mando na patay na rin. Paing, nagawa mo. Ang tanging nasambit ni Rumi nabakas sa mukha ang tuwa. Sa wakas, natapos na rin ang kasamaan ni Kapitan Lucas at naipaghiganti na rin ni Paing ang mga kapatid nito. Ngunit ilang sandali nang matumba itong si Paing, dito na pagtanto ni Rumi na marami din pala itong tama sa kanyang katawan kaya agad niyang nilapitan ang kaibigan. Bago pa niya maabot ito, biglang umugong ang putukan sa kanilang likuran. Nakasunod na din pala ang mga tauhan ni Kapitan Lucas kay Rumi. Pinaputukan na sila ng mga ito, kaya hinila ni Rumi itong si Paing at nagtatago agad doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Nawala na ng malay itong sipaing Nag-alala na itong si Rumi dahil sa dami ng dugong umagos sa katawan ng kanyang kaibigan. Hinubad niya ang kanyang suot na damit at itinali ito doon sa sugat na malalalim na nasatiyan itong si Paing at pagkatapos gumanti na din ito ng mga pagputok sa mga tauhan ng kapitan. Ilang sandali pa Bumulaga na din sa likuran ng mga tauhan ni Kapitan Lucas ang mga bala na galing sa apat na kasamahan nila ni Paing Romy. Kaya bumulagta agad ang ilan nang mapuruhan ang mga ito ng tama ng bala. Kumilos na rin itong si Romy. Kailangan nilang mapatay na ang mga kalaban nila dahil kailangan na madala itong si Paing sa pagamutan. Gumagapang itong si Romy at nag-uusal ng mga orasyon. Pagkatapos, umigpaw ito doon sa kakahuyan at malapitan na pinagbabaril ang mga tauhan ni Kapitan Lucas. Nang mapatumba ang tatlo sa mga ito, gumulong itong si at nagkubli sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy habang nagpaputok. Patuloy rin na pinagbabaril ang mga ito ng apat nilang kasamahan. Habang itong si Lolo Aludyo makalipas ang ilang minuto nang wala na siyang maririnig na mga pagputok punterya sa kanila, tuluyan na itong lumabas sa pinagtataguan at inataki ang mga nalalabing mga aswang. Hawak ang itap nito, na sa tanso. Hinahabol niya at pinagtatagpas ang mga aswang doon sa kakahuyat. Isa-isang pinabagsak ni Lolo Aludyo ang mga aswang hanggang sa mapatay na din niya ang kahuli-huliang kampun ng kadiliman. May mga tama din ng kalmot itong si Lulu Alodjo, ngunit maliliit at mababaw lamang ang mga ito. Nakabulagta na doon sa kakahuyan ang walong mga aswang at kapwa walang buhay na ang mga ito. Tumigil na din ang putukan doon sa kakahuyan. Wikan ng matanda. Sita, lumabas ka na dyan. Puntahan natin ang kakahuyan. Mukhang natigil na ang mga putukan doon. Pagkatapos mabilis nang umibis ang mga ito, papunta doon sa kakahuyan. Habang si Rumi hawak ang dugoan na braso, utos nito sa apat na mga kasama. Dalhin niyo agad si Paing sa ospital. Malulubha ang sugat niya sa katawan. Ako na ang bahala kung may mga pulisman ang darating. Dumating na din doon itong si Lolo Alodjo. Rumi, nasaan si Paing? Ang tanong nito agad at hindi na hinintay ang sagot ni Rumi dahil nakita na ng matanda na pinagtutulungang bitbitin ng kanilang mga kasama itong si Paing. Napatakbo na din itong si Sita papalapit kina Paing. Uwi ka ni Rumi sa mga ito buhay pa si Paeng, Sita, Lulo Alujo. Ngunit may mga malalalim itong tama, kailangan niyang madala agad sa ospital. Ang sagot naman itong si Lulo Alujo, huwag ninyong dalhin sa ospital si Paeng. Dalhin ninyo ito sa bahay. Mas mabilis ang kanyang pagaling sa mga gamot na nandudoon. Kaya dinala nila ito agad sa bahay nila doon sa dulo ng palayan. Sa tagiliran ni Paing, nakita pa ni Lulo Aludyo ang balaraw na pataling na binigay niya. Punong-puno pa ito ng dugo. Pagkadating nila ng bahay, agad na dinala ni Lulo Aludyo itong si Paing sa loob ng kanyang kwarto at kinuha ang mga nakatagong mga gamot. May ilang nakabalot ng tila, mga ugat ng puno ng kahoy, mga dahon at may mga buti pa ng langis ginawa lahat ni Lolo Aludjo ang lahat ng kanyang makakaya habang ang grupo nila ni Rumi nang dumating doon ang mga pulis sa kakahuyan agad na iniligpit ng mga ito ang mga bangkay inayos na din nila ni Lolo Aludjo ang bangkay nitong si Lando kinabukasan kasabay ng balitang nanalo itong si Paing sa eleksyon kumalat din ang balita tungkol sa pagkamatay nitong si Kapitan Lucas. Ang kumalat na balita na hindi matatanggap nito ang pagkatalo. Kaya gumawa na ito ng marahas na paraan para patayin sana itong si Paing. Ngunit ang grupo niya ang naubos doon sa kakahuyan. Nagdiwang ang lahat sa pagkapanalo nitong si Paing, lalo na ang mga taong may lihim na galit kay Kapitan Lucas. Lumipas ang mga araw, gumaling na itong si Paing. Nasa simenteryo ang mga ito, kasama ni Paing ang kanyang asawa at anak, pati na rin si Nalulu at Rumi. Nakaharap ngayon ang mga ito sa puntod ni Lando at Lito. Uwi ka nitong si Paing. Sana matatahimik na kayo sa kabilang mundo. Kuya Lito, Lando, ang pagkapanalo ko sa eleksyon ay kasama ko kayo. Kung ano ang ating nasimulan ay tatapusin ko. Pangangalagaan ko ang ating lugar. Maraming salamat sa inyo at nagbigay ng taimtim na panalangin itong si Paing para sa mga kaluluwa ng kanyang mga kapatid. Habang ang natitirang pamilya nitong si Kapitan Lucas Tuluyan nang umalis ang mga ito doon sa lugar ng kanlasog. Sa huli, mas nanaig pa rin ang mga mayroong hangarin na kabutihan kumpara sa mga masasama ang buli at masasama ang hangarin. Dito na po nagtatapos ang ating quinto mga idol at maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating channel.